Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto sa Diwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes sa Nobyembre 24, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 31 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapangunang dalaguan karon nga mga balita, Iloilo City Councilor Rexa Sarabia may mga punto nga luyag iplastar na tuhoy sa pagpamalibad sa Iloilo City District Engineering Office sa paghatag sa mga dokumento tuhoy sa mga ongoing projects diri sa syudad sa Iloilo. Samtang City Disaster Risk Reduction Management Office nag-abiso sa mga pumuluyo sa syudad nga maging alerto sa Tropical Depression Verbana. Subong man ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Council nagpatikayon sa emergency meeting bangod sa Bagyo Verbana. Kagkaangot sa kaya Bagyo Verbana, ang Western Visayas posibleng nga ipaidalom sa red alert test status. Sandig iniiya sa Office of the Civil Defense of Regional Office 6. Sa dugang pa mga balita kag impormasyon, complaint na natuhoy sa unregistered top load gindangop sa opisina sa ARSAP. Ining may kantanan sini sa isa man sa mga issue karon sa aton siniya nga mga drivers, no, or mga riders sa aton sini nga mga kabombo. ARSAP stands for Road Safety Advocates of the Philippines. Si Colonel Bosita personal nga nagpadulong sa talatapan ni LTO Regional Office 6 Director Attorney Didoy Hinuspan. Samtang biktima sang bagyo, nagubaan sang balay, nagpabumbo matapos wala malakip sa assistance for individuals in crisis situation. Diyang pamangkot para sa diin adtong AIC sang nagligad sini nga gin-release, no, gin-patigayon ang payout nga naging kontrobersyal para sa mga biktima ginman adto bala sang bagyo. Kay kumpara adto sa biktima sang bagyo, insat may nagpabombo nga way saya malakip sa listahan nga iya sining balay naguba. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Sa latest diri banwa sa may kantanan sa sining low pressure area nga nag-develop karon into a tropical depression. Na sa aton sining mga kabombo may local name nga Verbana. Muni karon si Bagyo Verbana, ang ika-22 nga tropical cyclone para sa tuig 2025, no, kag ika-3 nga tropical cyclone sa bulan sang Nobyembre matapos sa kay Typhoon Tino, si Kalmaigi, kag Super Typhoon Uwan o kon si Fong Wong.
Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan sa digdri sa pag-asa or Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, si Verbara or si Verban, no? Verbena gima, no? Verbena ang may kalayon nga 333 kilometros sa east sa Surigao City, Surigao del Norte. Kagina mga alas 4 sa kagahon ang tropical depression nagahulang ini siya pa west, no? Ang mayara sa kadasigon nga 30 kilometros sa per hora, no? With a maximum sustained winds o kon ining kabaskugon nga hangin nga nagalabot sa 45 kilometers per hour kag may pagmadlos nga nagalabot sa tubtob 55 kilometro por hora, no? Ang iya sining kadasigon sa aton sining mga kauturan ginalantaw diri nga ang iyang possible landfall, no? Mag-agi ni siya malapit sa northeastern Mindanao subong adlaw sa hapon. Antes pa man ini siya nga magtabok padulong sa Visayas kag northern portion sa Palawan, no? Matapos sa Banwa mag-emerge ini over the Philippine Sea by Wednesday morning, November 26. Ang pag-asa nagdugang nga si Verbena, no, ang mag-intensify antes pa man ini siya iyang mag-landfall, pero most likely kuno nga magatabok sa landmass bilang tropical depression. No, apisar nga ti hindi man amo sina iya kabaskog, but sa gihapon ang aton siniya mga nagkalain-laing ahensya sang gobyerno ang nag-aviso na sa aton sini nga mga kuturan, particularmente aton sini iyang mga risk reduction and management offices sa nagkalain-lain sini iyang mga local government unit ang nagpagawa na sa ila sini nga abiso natuhoy sa pagpreparar sa kay Bagyo Verbena. Now, sa aton sinikaron nga mga kapombo. Dugang nga mga balita, kaga-impormasyon, detalye sa mga nagapanguna dalagkuan nga mga balita lokal inyo bantayan sa maray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simpleng pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iba. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, 24 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 31 days bago pong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, mga apektado ng bagyong Verbena, lalo pang dumami habang ito ho ay papalapit sa kalupaan ng ating bansa. Ang Blue Notice naman mula sa International Criminal Police Organization o Interpol, inisyo na laban kay dating Congressman Zaldico. Dating mambabatas, posibleng gumagamit daw ng ibang pasaporte, ayon po yan kay Department of Interior and Local Government Chief Rimulya.
At abangan din mga kabombo, si dating Philippine National Police Chief General Torre ay binatikos yung mga pumupuna sa proseso ng Philippine National Police kaugnay doon sa pagsisilbi ng warrant of arrest kahit doon sa mga individual na sinasabing nasa labas ng bansa. Sa international news naman, mataas na opisyal ng Hezbollah napatay ng Israel sa Lebanon. Abangan din mamaya mga kabombo ang kabuuan ng balita, yung Miami Heat na panatili pa rin ang winning streak, 76ers kanilang pinataob. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Napanatili pa rin ang lakas ng Tropical Depression Berbena. Sa kabila ng ito ay patuloy na lumalapit pa lamang sa kalupaan ay lumawak naman ang saklaw ng apektadong lugar habang yan ay nasa may area ng Caraga Region. Ayon nga sa data ng Bombo Weather Center, ang sentro ng naturang bagyo ay tinatayang nasa 205 kilometro sa silangan yan, timog silangan ng Surigao City, dyan sa Surigao del Norte. Taglay ng naturang sama ng panahon ang maximum sustained wind na 45 kilometers per hour at yung kanyang pagbugso ay umaabot naman ng 55 kilometers per hour. Kumikilos pa rin ang bagyo pakanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Lumawak pa nga ang mga nasasaklaw ng naturang bagyo na may sirkulasyon na nasa 200 kilometro mula sa pinakang sentro nito. Nakakapekto na ang tropical cyclone dyan sa mga lugar na ating babanggitin. Lahat ito ay nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sa Luzon mga kabombo, kabilang dyan ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon at hilagang bahagi ng Palawan kasama ng Calamian at Cuyo Islands at maging ang Cagayan Silio ay apektado rin, maging ang mainland Masbate ay signal number 1 ang pinapairal. Habang ang iba pang mga lugar na nasa ilalim ho ng babala ng bagyo bilang isa, dyan naman sa parte ng Visayas. Kabilang ho dyan ang lalawigan ng Antique, Aklan, Capiz, Iloilo at maging ang Guimaras. Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Habang sa parte naman ng Mindanao ay nakataas ang signal number 1 sa mga lugar na ito. Dinagat Island, Surigao del Norte at northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte at yung northern portion ng Agusan del Sur. Maging ang Camiguin at eastern portion ng Misamis Oriental ay nasa ilalim din ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Babala ng mga eksperto, posible na magdulot ng matinding mga pag-ulan ang naturang sama ng panahon kahit mahina ang taglay nitong hangin na nasa 45 kilometers per hour lamang. Inaasahan din mga kabombo na ito ay aakyat pa ang kanyang direksyon kaya't makakaapekto rin sa mas marami pang mga lugar dito sa Luzon maging sa ibang lugar dyan sa Visayas. Kinumpirma naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya na mayroon ng inisyo ang International Criminal Police Organization o Interpol na blue notice na makakatulong para sa pag-aresto kay dating ako Bicol Party List Representative Zaldico. Target ng inisyo pong blue notice na makapakalap pa ng karagdagang mga impormasyon kaugnay sa pagkakakilanlan ng isang individual, ang kanyang lokasyon o aktibidad kaugnay sa isinasagawang criminal investigation. Habang sa oras naman na ma-issue ang red notice, gagamitin ito para matunto ng lokasyon at pag-aresto ng individual na wanted o isinisilbi ang kanyang sentensya. Sa press conference ngayong araw ng Lunes, natanong ang kalihim kaugnay sa ulat ng posibleng nasa isang bansa, Siko, na walang extradition treaty sa Pilipinas. Tugon naman ng kalihim na maaaring may ibang pasaporte na hawak at ginagamit ni Ko sa kanyang pagbiyahe sa labas ng bansa at kanilang biniberipika pa kung gumagamit din ito ng ibang pangalan. Sa ngayon, hindi anya tukoy kung saan ang eksaktong lokasyon ng dating mambabatas. Kaugnayan, narito pang bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Junvic Rimulya. We believe he's traveling with another passport. We do not know if he's using another name. So, bine-verify pa namin The blue notice is out. Now that we have the
now that he is good, the arrest warrant, the red notice can be out and then we will further determine kung nasaan talaga. Kung matatandaan, nauna na ngang inisyuhan ng arrest warrant si dating Congressman Zaldico kasama ang 17 kapwa niya akusado kaugnay sa maanumalyang flood control projects. Abangan pa mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation ang iba pang mga update mula ho dyan sa tanggapan ng Department of Interior and Local Government sa pagbabalita ng atin pong news team sa naturang lugar. Sa kaugnay ho ng mga balita, dito pa rin sa ating mga tinutugay-gayang kaganapan, sinilbihan pa ng Philippine National Police ng arrest warrant ang mga known addresses maging ng iba pa na mga natukoy na pinuntahan ng dating Ako Bicol Party List Representative na si Ili Zaldico, kahit alam ng marami na ito ay nagsabi na siya ay nasa labas ng bansa upang magpagamot. Maging ang 17 iba pa na mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na iniuugnay sa umunoy katiwalian sa flood control projects ay pinaghahanap pa rin ng mga otoridad. Pinagtanggol naman ni General Nicolas Torre III ang aksyon ng pambansang pulisya at iginiit na bahagi pa rin ito ng tamang mga proseso na kinakailangan gawin upang matunton ang mga pinaghahanap ng batas. Ayon sa dating pinuno ng pambansang pulisya, at yan ay sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, tungkulin ng mga pulis na dalhin ang warrant doon sa mga kilalang tirahan ng mga inaakusahan at makapagsumiti ng ulat sa korte makalipas ang ilang araw dahil ito ang standard operating procedure. Ang kaso, mga kabombo, ay nag-ugat sa mga proyektong infrastruktura na sinasabing ghost projects at mga substandard na iniuugnay sa naturang mga individual. Inihain ng Office of the Ombudsman ang kasong graft matapos naman na makakalap ng mga ebidensya mula sa mga investigasyon ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure o ICI. Naglabas na rin ng whole departure order ang Sandigan Bayan upang matiyak na haharap sa kaso ang mga inaakusahan. Iginit naman ng Philippine National Police na walang espesyal na magiging pagtrato sa lahat ng mga ito at dadaan sa mga tamang proseso ng ating batas. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay General Nicolas Torre III. Yung warrant of arrest kasi ay utos ng isang korte. Utos siya ng korte na nagsasabi na inuutos sa mga law enforcement agencies at ang palaging nakapangalan dyan, Philippine National Police at NBI and the others na other law enforcement agencies. Pero nakaspecify yan sa PNP at saka sa NBI palaging nakasulat utos na yan. So, ibig sabihin, inuutusan yung Philippine National Police at NBI na hulihin ang tao na nakapangalan sa warrant at gumawa ng report papunta sa korte. Kaya tama ang ginawa ng PNP dyan na part ng due diligence kasi yan, itong address ng tao, nakalagay yan sa warrant eh. Bagian mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga pahayag ni General Nicolas Torre III, ang dating pinuno ng Philippine National Police sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, dumako naman po tayo dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos nagbabala sa mga magkakanlong sa mga sangkot sa flood control anomaly. Habang si House Speaker Bo G.D. naman, suportado ang pagdulog ng Independent Commission for Infrastructure at ng Department of Public Works and Highways sa Ombudsman. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Annalise Soberano. Nagbabala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa sinumang tumutulong o kumakanlong sa pagtatago ng mga pinaghahanap na akusado na maaari silang managot sa batas dahil sa pagtatago ng isang fugitive from justice. Nananawagan din si Pangulong Marcos sa 7 natitirang akusado, kabilang si dating Congressman Zaldico na nananatiling at large na agad nang sumuko sa mga otoridad. Sinabi ng Presidente na hindi na dapat panghintayin ng mga ito na pagtugisin pa sila ng law enforcement agencies. Ayon kay Pangulong Marcos, mas magiging maayos ang kanilang sitwasyon kung voluntaryo silang haharap sa mga alegasyon laban sa kanila. Pinayuhan ng Pangulo ang mga akusado na samantalahin ang pagkakataon upang maipaliwanag ang kanilang panig sa tamang proseso. Giit pa ng Pangulo, tuloy-tuloy ang operasyon at hindi titigil ang pamahalaan hanggang hindi nahuhuli ang mga natitirang sospek. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin
nahabol-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na kayo para maganda ang inyong pagsagot sa mga aligasyon na dinala kontra sa inyo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice. Tuloy-tuloy po ito. Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Samantala, nirerespeto naman ni House Speaker Faustino Bojidi III ang desisyon ng Independent Commission for Infrastructure at ang Department of Public Works and Highways na dalhin na sa Office of the Ombudsman ang mga natuklasan kaugnay ng umano'y anomalya sa ilang flood control projects. Ayon kay Speaker D, mula pa sa simula ay malinaw ang posisyon ng Kamara na hayaan ang ICI na gampanan ng buo ang mandato nito. Dagdag pa ni Speaker D, mahalagang igalang ang proseso at suportahan ang mga institusyong nangangalap ng katotohanan. Anya, tanging sa pamamagitan ng masusing investigasyon at pagkilos batay sa ebidensya na makakamit ang tunay na hustisya para sa taong bayan. Sa ibang balita naman, nananawagan ngayon si Solid North Party List Representative Ching Bernos na amyendahan ang Safe Spaces Act upang magpataw ng mas mabigat na parusa sa lumalabag sa gitna ng patuloy na pagdami ng kaso ng sexual harassment sa bansa. Giit ni Bernos, hindi sapat ang kasalukuyang parusa upang mapigil ang mga abusado, lalo na't marami umanong biktima ang nananatiling tahimik dahil sa takot. Sa ilalim ng kanyang House Bill number 3118, itataas ang parusa sa gender-based sexual harassment sa mga paaralan, training institution at workplaces, prison correctional o multang 250,000 hanggang 500,000 ang parusa. Mawawalan ng appointment ang mga pinuno ng tanggapan na mapatunayang nagkasala, habang ang mga dayuhan namang lalabag ay i-deport matapos isentensya o magbabayad ng multa. Mahaharap din sa mabigat na kaparusahan ang mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Hihilingin din sa mga lumalabag ang paglalabas ng pampublikong paghingi ng paumanhin bilang pagkilala sa nagawang paglabag. Bombo Anali. Yes, Bombo Dennis. Okay. Balita ko maglalahad ng ilang bagay, ilang punto. Ito si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw. May specific schedule na ba ito, Bomboan? And ano yung mga other activities ng Pangulo ngayong araw? Oo, tama ka, Bombo Dennis. Nakaschedule ang pagharap ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Malacanang Press Corps mamayang alas 3 ng hapon. At ngayon nga, Bombo Dennis, ay nagre-ready na ang buong MPC at papasok na po tayo sa loob ng Palasyo ng Malacanang. Dahil kailangan ito ng mahabang oras dahil presidente yung magbibigay ng pahayag. So, aabangan natin mamaya, Bombo Dennis, kung ano pa ang kanyang ihahayag hinggil nga dito sa mga issue ng flood control. Kasi nga mismo si Pangulong Marcos ang nagbibigay ng update kaugnay nga sa mga itong paghuli at paglabas ng mga warrant of arrest sa mga individual na sangkot nga dito sa flood control anomaly. Tiniyak naman yung Pangulo na kanyang tatapunan ito, sinimulan niya itong issue na ito ay kanyang tatapusin. So sa ngayon, Bombo Dennis, nagkakaroon na ng magandang development dahil nga kinasuhan at naghaharap na o may mga warrant of arrest na ang 16 na mga individual na unang inilabas ng Office of the Ombudsman ang kanilang warrant of arrest. So abangan natin, Bombo Dennis, mamaya ang magiging pahayag din ng Pangulong Marcos. Thank you so much. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binigyang diin ng National Bureau of Investigation na walang ibibigay na special treatment para sa mga naarestong individual kaugnay ng kaso ng flood control. Ito mismo ang mariing inihayag ni National Bureau of Investigation Officer in Charge, Director Angelito Magno, habang nanatili ito sa kanilang detention facilities. Kasunod nga ng naturang pahayag ay ay matagumpay na naaresto naman itong ilang individual ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation. Kabilang na sa mga naaresto, ito si Department of Public Works and Highways Mimaropa Engineer Dennis Pelo at
Yan ay dyan sa bahagi po ng Quezon City. At isa sa mga individual nga na ito, mga kabombo, akusado, ay kabilang din itong si Bicol Party List Representative Zaldico. Sa pinaghahana pa rin hanggang sa mga oras na ito ay pareho po sila ng kaso. Co-accused niya yung naaresto at batay doon sa kaso na nakahain sa Sandigan Bayan. Kaya naman mga kabombo, isa sa ilalim pa rin ito sa karagdagang pagtatanong at investigasyon upang matukoy kung may mga pananagutan din ang ilan pang individual na posibleng tumulong habang siya ay nagtatago. Mananatili naman ang naarestong opisyal ng Department of Public Works and Highways dyan sa Secure Detention Facilities ng NBI habang hinihintay pa ang paglabas ng kautusan o yung commitment order ng korte ukol naman sa kalalagyan o pagkukulungan permanenteng pagdadalhan dito sa naarestong individual. Samantala, suportado naman ni House Speaker Faustino Bogie ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makipagtulungan at sumuko ang lahat ng mga sangkot sa flood control anomaly. Sa isang statement, ipinaalala ng leader ng Kamara na may pananagutan sa batas ang sinumang nagkukubli o humahadlang sa pag-usad ng naturang hakbang. Anya, iginagalang din niya ang naging hakbang ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways sa pagdulog sa Office of the Ombudsman. Naniniwala din ito sa kakayahan ng komisyon na gampanan ang mandato nito, dahilan kaya hindi na anya itinuloy pa ng Kamara de Representantes ang kahalintulad na investigasyon upang hayaan na ang komisyon na makapagtrabaho ng tuloy-tuloy. Sinigundahan din ng House Speaker ang pahayag ng Pangulo na anumang posibleng kaso ay dapat na nakabatay sa kabuuang ebidensya at dapat na tumugon ang Ombudsman sa direksyong tinutumbok nito dahil ang ebidensya anya ang dapat na maging basihan sa pananagutan. Sa huli, iginiit ng House Speaker na nananatili ang kanilang paninindigan na igalang ang proseso at suportahan ang mga institusyon na may tungkulin na alamin ang buong katotohanan upang mapanagot ang dapat na managot at makamit ang tunay na hustisya para sa mamamayang Pilipino. Sa ngayon, ayon nga sa Pangulo, nasa 7 o ayon sa DILG, pumalo na po yan sa 8 yung meron pong warrant of arrest na naaresto. Kaugnay pa rin yan sa flood control anomaly. Habang 2 po yung handang sumuko at nasa 7 pa ang nananatiling at large. Kabilang na nga dyan si dating Congressman Zaldico. Bombo International News. Ipinagmalaki ng Israel na naging matagumpay ang ginawa nilang airstrike sa Beirut, Lebanon. Ayon sa Israeli Defense Forces na kanilang napatay sa airstrike si Haitham Tabtabay, ang Chief of General Staff ng Hezbollah sa Beirut area. Sinasabing pag-atake rin ay 5 iba pa ang nasawi at 25 katao ang sugatan. Isinagawa ang airstrike matapos ang 1 taon na pagtatapos ng ceasefire sa pagitan nga ng Hezbollah at ng Israel. Sinabi naman ni Israeli Defense Minister Israel Katz na gagawin nilang lahat ng kanilang makakaya para matanggal ang banta sa mga residente ng Israel. Base nga sa Israeli Defense Forces, si Tabtabay ay isang veteran operative simula pa noong taong 1980s na namuno sa mga operasyon ng Hezbollah sa Syria, kung saan hinawakan niya mga serye ng matataas na posisyon. Kabilang na dyan ang pagiging commander ng RAD-1 Force Unit at Head of Operations sa Syria. Sa kasagsagan din ng gera, naitalaga siya bilang commander ng Hezbollah Terrorist Organization's Operations Area. Naman tayo ng karagdagan pang report mga kabombo at mga ka-Star Nation. Nakuha natin ang lungsod ng Quezon. Ang Office of the Ombudsman ay wala umanong nakikitang ebidensya pa na direkta na mag-uugnay kay Pangulong Marcos at yan ay sa issue ng flood control scandal. Habang si Ombudsman Remulla iginit din na hindi gagamitin ang pwesto para naman sa pagtatakip sa sino mang individual na nagkasala higil sa naturang kontrobersiya. Yan at iba pang mga balita atid ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na wala pa siyang nakikitang ebidensya direktang nag-uugnay kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa issue ng korupsyon sa flood control. Ito mismo ang nilinaw ni Ombudsman Remulla patungkol sa mahakbang isinasagawa ng tanggapan hinggil sa kontrobersyal at maanumalyang mga proyekto. Buhat ito nang ilabas kamakailangan ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldico ang kanyang online video revelation nagdadawit sa ilang matataas na opisyal ng pamahalaan, kabilang na ang Pangulo. Subalit, ibinahagi ng Ombudsman Remulla na wala pang tiyak na basehan nagtuturo sa Pangulo bilang isa sa mga responsable o sangkot sa kontrobersiya. Wala pa akong nakikita sa aking mga mata. Pero kinakailangan, pag-aralan lahat yan. Ano yan the evidence will take you where it will take you. It's hard to make a comment unless the evidence is there. But the investigation will always lead to somewhere that, to some people who will be culpable. And we don't know where it will lead us right now. Ano pa lang yan The revelations are fresh and we're checking on everything. Habang naniniwala naman ang Chairman Emeritus ng ilang civic society groups na si Dr. Jose Antonio Goycia na ang mga aligasyon ibinabato sa Pangulo ay upang lituhin lamang ang publiko. Giit niya, ang walang basehan ng mga paninira ay hindi lamang nakakaapekto sa presidente kundi apektado maging ang bansa. Kung kaya't hinimok niya ang publiko na huwag magpadala sa emosyon o haka-haka kundi maniwala lamang sa katotohanan na may tiyak na ebidensya. Sa kabilaan niya raw kasi ng mga paratang sa Pangulo ay tuloy-tuloy pa rin ang pagtupad nito sa kanyang mandato at responsibilidad bilang leader ng bansa. Aniyay kahit pa may mga pilit nais manggulo, hindi umano ito nagpapaapekto sa gitna ng lahat ng mga issue at kontrobersiya. Subalit, pagtitiyak naman ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na kanilang hindi isasantabi ang mga aligasyon at paratang sa mga opisyal na sinasabing dawit sa anomalya. Giit niya, hindi kinuha ang posisyon pagka-ombudsman upang gamitin at pagtakpan lamang ang sinuman. Wala naman tayo magagawa kasi nandiyan na yan Evidence na yan Tsaka we're trying to be as transparent as we can be. Kasi nga, this is already an issue close to the hearts of Filipinos. Hindi ko naman kinuha yung opisina to para magtakip para kahit kanina. I didn't get this office for that. Kung kaya't kanya pang ipinaliwanag na kahit pa mga paratang o aligasyon pa lamang ay maaari na nila itong suriin at imbestigahan. Saklawan niya ito ng kapangyarihan ng Office of the Ombudsman na siyang pwedeng maglunsad ng motu proprio investigation. Alam mo yan, pagka na-set off ang alarm bell, we start looking at the people already. Kasi kahit sino pa yan, pagka may allegation, titingnan na natin yung possibility. Kasi nga, we can investigate motu proprio. Ang nagkakaiba lang yan, pag PI na, kailangan may sworn statement na. Kasi rights are involved already. But based on the powers of the Ombudsman, we can investigate anybody motu proprio. Siyempre, pag PI na, pag nag-preliminary investigation, yan na yun Dapat just sworn statements na kasi you have to swear by the truth of all your statements. Mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantala, tinanggal sa pwesto ang commander ng Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit sa Calabarzon matapos na masangkot ang 14 niyang tauhan sa kasong rape at robbery sa Bacoor, Cavite. Kinumpirma ito ni Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo na si Bakna ang police colonel dahil sa command responsibility. Kasama ring tinanggal sa pwesto ang 8 naarestong pulis kabilang ang kanilang team leader na isang police lieutenant. Gayon din ang 6 pang kasamahan na kasalukuyang pinaghahanap. Inireklamo naman ang grupo ng panloloob sa bahay at pangahalay sa isang grade 9 student noong November 22. Ayon sa ulat, ang biktima ay isang 18 anyos na estudyante na isang online seller na nakaranas ng pang-aabuso mula sa mga sospek. Naharap na ngayon ang mga pulis sa kasong rape at robbery in band na isinampa ng pamilya ng biktima. Iginiit naman ng pambansang pulisya na patuloy ang investigasyon at papanagutin ang lahat ng sangkot upang maibalik ang tiwala ng publiko sa kapulisan.
Samantala mga kabombo, tunguhin natin ang lungsod ng Maynila dahil itong trillion peso movement. Naghahanda na naman ang panibagong malakihang kilos protesta. Nakatakdaho ito sa 30 ng Nobyembre. Ang Simbahang Katoliko at iba pang mga grupo ay nagkaroon ho ng pag-uusap dyan sa bahagi ng Intramuros. May balita direktamente dyan si Bombo Genesis Ratso. Yan tayo para makang rally na gaganapin sa araw ng Linggo, Nobyembre 30. Ngayong araw ay nagpatawag na ng press conference ang naturang organisasyon upang ipaliwanag ang hangarin at iyaong layunin ng isa sa gawang protesta. Pinaunahan ito ng Catholic Church, mga cause-oriented groups at civil society organizations tulad ng Episcopal Commission on Social Action, Youth Against Kurakot at iba pang mga grupo. Meron ding kinatawan na presensya dito, Bombo Dennis, ng Muslim community na nakabase dito sa National Capital Region. Official na tatawagin na sa March Movement Part 2. Ayon kay Bishop Jose Colin Bagaforo ng Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace, ang isa sa gawang protesta ay bahagi ng pagpapanatiling buhay sa galit ng publiko laban sa korupsyon, anomalya at lahat ng irregularidad na nangyayari sa gobyerno. Kailangan anyang magpatuloy ang naturang galit upang masigurong mapapanagot ang mga maisala sa malawakang anomalya. Pakinggan natin ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Bishop Bagaforo. In our lives, kailangan din siguraduhin yung kapalit ng diocese ay ang boses ng mga mamamayan ang mananalig. Dapat malawak ang pagbabantay at pakikilahok ng mga mamamayan sa pagpapasa ng budget. Kailangan din palakasin ang local government code upang mapatibay ang pakikilahok ng mga mamamayan sa pamahalaan lokal. Ang mamamayan ay tuloy-tuloy din dapat na pagsusuri at pagmamatyan sa flood control at infrastructure projects sa ilalim ng pinirmahang Memorandum of Cooperation between the Department of Public Works, Caritas Philippines, at ang Mayors for Good Governance at ng civil society organizations. Bahagi yan ng paliwanag ni Bishop Bagaforo. Samantala, kaugnay pa rin ng balitang yan ay hindi rin daw sapat na mayroong naihaing kaso laban sa mga individual na sangkot sa korupsyon para naman ito sa tagapagsalita ng trillion peso movement na si Miss Rafaela David. Ayon kay David, dapat na makita na may makulong doon sa mga responsable o sa mga sangkot sa malawakang anomalya at dapat ay matiyak na matagal ang kanilang pagkakulong upang mapanagot mula sa kanilang mga pagkakasala tulad ng pagnanakaw ng malalaking pondo ng gobyerno. Pakinggan natin at balikan ang naging pahayag ni Miss Rafaela David. Sa kaluluwa at diwa ng ating bansa para sa kinabukasan ng ating mga kabataang Pilipino. Malinaw ang kahilingan ng milyong-milyong Pilipino sa gobyerno. Una, inatag ang katotohanan kung sino ang kasangkot, no cover-ups. Pangalawa, ibalik ang ninakaw. Pangatlo, ikulong ang may sala. Pero hindi na sapat ang marinig ang tatlong panawagan na ito. Ang kailangan ay malalim at pangmatagalang pagsugpo sa korupsyon. Ito ang ating agenda na nais nating talakayin sa kasalukuyan at talakayin ng kinauukulan. Bahagi naman yan ang paliwanag ni Miss Rafaela David. Kasabay nito ay hinikayat ng trillion peso movement ang publiko na makibahagi sa malawakang rally. Sa ngayon, marami ng mga diocese mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nagkumit na sila'y makikibahagi dito sa protesta. Kabilang dito ang mga diocese sa Calabarzon katulad ng Cavite, Batangas at iba pang mga diocese dyan. Kasama rin ang mga diocese na nakabase sa may Visayas tulad ng Cebu,
Iloilo at maging yung mga diocese dyan sa may bahagi ng Central Luzon, Northern Luzon at dito sa National Capital Region. Muli, balikan natin ang ilan pang mga pahayag at paliwanag ni Bishop Bagaforo. Dito po ngayon, umaga, ating press conference ay ang katotohanan ang mag-uusapan natin. Kaya sa darating na November 30, Andres Bonifacio Day, inayayahan namin ng mga Pilipino na sumama sa amin sapagkat ang laban ito ay hindi lamang laban ng iilan, kundi laban para sa bayan, laban nating lahat, laban nating mga bayani ng ating bansa. Hindi ito laban upang magwasak, kundi upang magpagaling. Bahagi pa rin ng paliwanag ni Bishop Bagaforo sa itinatawag na press conference ngayong araw, Bombo Dennis, Bombo Ever. Okay. Inasahan na lalagpas ng hanggang sa 120,000 na katao yung dadalo sa isasagawang peaceful protest sa Nobyembre at 30. At sa ngayon ay tinitiyak ng Trillion Peso March Movement na meron ng nakahanay na permit para matiyak o masigurong legal ang kanilang isasagawang rally o protesta pagsapit ng araw ni Gat Andres Bonifacio o sa Nobyembre at 30 sa araw ng Linggo. Okay. Yan ating mga development kasabay. Yes, Bombo Dennis. Nais ko lamang maitanong, na-plansya na ba yung venue sapagkat initially may nagsasabi na may aktibidad sa Luneta and meron din itong sa People Power Monument dyan sa EDSA. So ang focus nitong Trillion Peso March movement ay EDSA ito, Bombo Jen? Yes, tama ka, Bombo Dennis. Ang pangunahing focus ay dyan sa may bahagi ng EDSA, mula dyan sa may EDSA Shrine, papuntang EDSA People Power Monument. So magsisimula ito alas 6 ng umaga, katulad ng nauna ng nailathala ng Trillion Peso Movement, yun yung assembly time, Bombo Dennis. So from 6 to 8, magkakaroon ng assembly, wala munang programa, hanggang sa magmamarcha sila, hanggang sa may kahabaan ng EDSA papunta dyan sa may EDSA People Power Monument. Yung nababanggit mo kanina na Luneta, ibang grupo ito at hindi na makikibahagi dito ang Trillion Peso Movement, Bombo Dennis. Ang tanging focus lamang ay dyan sa may bahagi ng EDSA, Bombo Dennis. Sige. With that, maraming salamat, Bombo Den. Mula dito sa Arzobispado de Manila, dito sa Intramuros, Manila, this is Bombo Genesis Patchok. Then this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantala, ginit naman po ng isang obispo ng simbahang Katolika na dapat ikulong kung kailangan maikulong ang mga sangkot sa korupsyon. Sa kanyang humilya, inihayag ni Bishop Rinaldo Evangelista ng Imos na sa gitna ng nangyayaring mga anomalya sa ating bansa, dapat natutukan ang lahat ng ito. Hindi na niya papayagan pa ang ganitong klase ng sistema at hindi na mananatiling tahimik lamang dahil pagod na niya ang taong bayan sa mga opisyal na iniisip lamang ang kanilang mga sarili. Sinabi din ng obispo na ang galit ng publiko ay nag-ugat sa mga leader na hindi maayos na nanunungkulan, hindi tunay na nagmamalasakit at hindi tunay na nagmamahal sa mamamayan sa kanilang pinangakuang pagsisilbihan. Kaugnay nito, hinimok ng obispo ang mga Pilipino na i-demand ang integridad mula sa mga opisyal at tumulong sa pagtatatag ng pananagutan, pagsisimula ng responsableng pagpili at aksyon sa kanilang mga komunidad. Sa huli, inihayag ng obispo na uhaw na ang mga mamamayang Pilipino para sa mabuting pamamahala at maaari lamang anyang umusad ang ating bansa kapag ang naging pamantayan ay transparency at responsibilidad. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Kuha naman tayo ng mga update dyan sa Independent Commission for Infrastructure. Mas marami pa raw personalidad ang inaasang makakasuhan kaugnay ng flood control scandal, pati na ang pananaw dito, pagtingin ni Department of Public Works and Highway Secretary Dizon, ating alamin sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Tiniyak ng Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na hindi nagtatapos sa unang batch ng mga akusado ang investigasyon at pagsasampa ng kaso kaugnay ng maanumalyang flood control project sa bansa. Kasunod ito ng pagsasampa ng kaso laban sa 16 na individual na umano'y sangkot sa palpak na flood control project sa
Oriental, Mindoro. Ayon kay Dizon, umpisa pa lamang ito at inaasahang madaragdagan pa ang mga kakasuhan at mga aresto habang nagpapatuloy ang pagbusisi sa iba pang proyekto. Dagdag pa ng kalihim, ang naunang kaso sa Oriental Mindoro ay unang hakbang lamang at patuloy pang maglalabas ng rekomendasyon ang ahensya habang lumalawak ang investigasyon sa flood control scandal. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Umpisa pa lang po ito. Nandito na po tayo sa punto na mananagot na po lahat ng mga dapat managot, pero umpisa pa lang po ito. Ito po ang unang-unang kaso tungkol sa flood control sa Oriental Mindoro. No? Pero marami pa pong parating na kaso, marami pa pong makakasuhan, marami pa po ang maaresto. Yan, kaya maghintay na lang po tayo, naghintay na rin naman tayo ng ilang buwan. So, tingin ko konti na lang madadagdagan pa ng madadagdagan itong mga makakasuhan at maaresto ito. Ngayong araw din inihayag ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. na malagang hakbang para sa mga Pilipino ang mga isinilbing arrest warrant sa mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. Very good to hear. Thank you. Good news for the Filipino. Okay. Matatandang ang kaso sa mga flood control projects sa Oriental Mindoro ang unang inirekomenda ng komisyon sa Office of the Ombudsman. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, ngayon kasalukuyang ibinababa ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group itong 95 boxes na mga dokumento mula sa iba't ibang lugar doon mula sa kanilang field validation. Nakita natin meron dito mga mula sa Region 1, Negros Oriental, Tarlac at yung iba dito, dokumento, yung iba mga kontrata at anin nila dito ay magagamit ito ng Independent Commission for Infrastructure para sa nagpapatuloy na investigasyon ng komisyon. Yan muna latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito si Bombo East Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa lungsod ng Taguig, dakuha naman natin ang siyudad ng Pasay at nariyan ang Senado, mga kabombo. Si Senator Panfilo Lacson kumbinsido naman na seryoso ang administrasyon sa paglaban sa korupsyon sa gitna ng pagtugis dito kay dating Congressman Zaldico at iba pang mga sangkot sa flood control anomalies. Hindi rin daw matutugunan ang issue ng flood control projects pagka ito ay sinalungat pa itong mga proseso ng batas na kailangan namang masunod. Pero may mga agam-agam ang ilan hong miyembro ng Senado. Ating alamin ang iba pang mga update mula dyan kay Bombo JC Galvez. Naniniwala si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na seryoso ang administrasyon sa paghabol sa mga sangkot sa katiwalian, partikular sa irregularidad sa mga flood control projects. Patunay umano rito ang paghahanap kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldico at sa iba pang akusado kaugnay ng mga maanumalyang proyekto. Tinukoy nito ang warrant of arrest na inilabas ng Sandigan Bayan laban kay Ko at sa mga kasama nito matapos ang kasong inihain ng Office of the Ombudsman na nakabatay sa investigasyon ng Department of Justice at ng Independent Commission for Infrastructure. Tinukoy rin ni Lacson ang ulat ng Department of the Interior and Local Government na nakita si Ko sa Japan at inihahanda ng hiling para sa Interpol Red Notice na nagpapakitang porsigidong gobyerno na iparesto ang dating mambabatas. Ayon sa senador, mapapatunayang mali ang mga nagsasabing untouchable si Ko at walang hahantungan ang mga investigasyon. Samantala, binigyan din naman ni Senador Bongo na ang mga hindi natutugon ng issue sa mga flood control projects ay hindi lamang nakapipinsala sa mga vulnerable communities, kundi nakapagpapabagal din ng paglago na ekonomiya at nakakahadlang sa pangkalatang pag-unlad ng bansa. Kita nyo ang nangyayari ngayon, bagsak yung ekonomiya, yung investors' confidence ay talagang sumasadsad. Takot yung... So ibig sabihin, parang nagkakaroon po ng restless yung mga kababayan natin. Ang importante dito,
paano tayo makabalik sa normal na pamumuhay tulad noon. Una nang sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na ang mabagal na paglago na ekonomiya ng bansa sa ikatlong quarter ng 2025 ay hindi dahil sa alitan sa politika ni na Pangulong Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Kabilang anya sa mga dahilan ng pagbagal na ekonomiya ang mga kamakailang bagyo na sinundan pa ng malalaking lindol na tumama sa bansa, pati na rin ang mga issue sa konstruksyon dulot ng flood control scandal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Nagpapatuloy pa rin ang mga panalo ng Miami Heat matapos naman natalunin na naman nila ang Philadelphia 76ers sa score ng 109-98. Yan ay isa kanilang ikaapat na sunod na panalo dyan sa NBA. Nanguna si Norman Powell para naman sa Heat na merong 27 points, kabilang ang 5 3-pointers na naging susi sa kanilang panalo. Hindi nakayanan ng 76ers ang matinding opensa ng panig ng Heat kahit pa nagtala itong si Joel Embiid ng 20 points at 12 rebounds. Malaking tulong din ang ipinakita ni Bam Adebayo na may 18 points at 11 rebounds para naman sa Miami. Sa kabila ng pagsisikap ng Philadelphia, hindi nila napigilan ang momentum ng Heat at nagpatuloy pa rin ang pag-angat sa Eastern Conference standing. Sa panalo ay napagtibay pa sa kampanya ng Miami Heat na makapasok sa mas mataas na pwesto sa nagpapatuloy na playoffs. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang balita, 8 individual na hindi umano'y o sangkot umano sa maanumalyang flood control projects, arestado na. 8 pa sa mga sinampahan ng kaso ang kasalukuyang pinaghahanap. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo Angelo Aganan. Kinumpirma ngayong araw ni Department of Interior and Local DILG Secretary Juanito Junbic Rimulya na arestado na 8 individual mula sa 16 na sinampahan ng kaso ng Sandigan Bayan kaugnay sa di umano'y anomalya sa mga flood control projects sa Oriental Mindoro. Sa isang pulo balitaan, pinangalanan ni Rimulya ang 16 na individual na kinasuhan ng Sandigan Bayan at ipinakita rin ng mga mugshot ng mga naaresto na kasalukuyang hawak ng otoridad. Kabilang sa mga ito ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH Mimaropa Region 4B. Ayon sa kalihim, 7 sa kanilang inaresto habang isa naman ang kusang sumuko. Inaresto ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang mga nasabing individual na ngayon ay nasa kanilang kustudiya. Samantalang isa ay hawak ng National Bureau of Investigation matapos ang matagumpay na operasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni DILG Secretary Juanito Victor Junbic Rimulya. Arrested so far, Gerald A. Pakanan, Jean Ryan Altea E. Alarin, Ben Santos or De Los Santos, Dominic Serrano, Felizardo Casuno, Juliet Calvo. These 6 were arrested by the members and operatives of the CIDG. Samantala, 8 pa sa mga kinasuhan ang patuloy na tutugis ng pamahalaan, kabilang ang 3 opisyal ng Sunwest Construction na kasalukuyang nasa ibang bansa. Nilinaw ni Rimulya na nakikipag-ugnayan na ang mga ito sa otoridad at inaasahang kusang susuko sa pamamagitan ng Embahada ng Pilipinas sa bansang kinaroroonan nila. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni DILG Secretary Juanito Victor Junbic Rimulya. Other members who are believed to be abroad have made contact with our law enforcement agencies and expected to show up at the embassy and begin immediate repatriation towards the Philippines. They have done so voluntarily and informing them of their whereabouts, and we inform them of their right to proceed immediately to the embassy as soon as possible. Tiniyak ng kalihim na kahit saan mang panig ng mundo, magtago ang mga akusado ay hahanapin sila upang mapanagot sa mga kaso. Binalaan din niya ang mga sinumang magtatanggang tumulong sa mga akusado na huwag nang gawin ito dahil may kaukulang kaparusahan. Pinayuhan naman rin Rimulya ang mga sangkot
na kusang sumuko sa lalong madaling panahon, alang-alang sa kapakanan ng kanilang mga pamilya. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni DILG Secretary Juanito Victor Junbec Rimulya. We have to make it clear that no matter where you are in the world, we will find you. If you are at large, we will find you. If you are hiding in the Philippines, we will find you. Pinabalaan po namin na lahat ng gustong tumulong, lahat ng gustong tumulong itago ang mga ito, may kaparusahan na katumbas ang sa kanilang ginagawa. Our best advice to all who have warrants of outstanding warrants of arrest against them, surrender as soon as possible. Surrender to the nearest authority. At yan muna ang ulat mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang balita, itinanggi ng Department of Education ang ilang lumitaw na impormasyon at tinukoy bilang fake news ang kumalat na tinanggal na raw ang Christmas party sa mga lahat ng paaralan pampubliko na saklaw ng kanilang tanggapan. Sa isang advisory, nilinaw ng naturang ahensya na wala silang inilabas na anumang anunsyo tulad nito. Kaya naman pinalalahanan ng Department of Education ang publiko na maging mapanuri at iulat yung mga page na nagpapakalat ng maling impormasyon. Pinayuhan din ng mga opisyal ng kagawaran ng publiko na tanging sa beripikadong account ng kanilang tanggapan sumangguni o tumingin at yan ay may kinalaman sa mga aktibidad ng naturang ahensya. Sa pagdaraos naman ng Christmas party ay isa man itong tradisyon sa maraming paaralan, partikular na doon sa mga pampublikong eskwelahan para naman sa pagdiriwang ng Christmas holiday season at hindi ito hinahadlangan ng departamento. Gayunman, may mga payo ang pamunuan ng Department of Education upang makatipid yung mga paaralan at mga nangangasiwa ng mga ito sa pagdaraos ng kaparehong aktibidad. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakuha na ho natin ang mga ulat ng ating mga himpilan. Ang pagbibitiw ni na President Marcos at ni Vice President Sara Duterte ang pangunahing isinusulong ng ilang grupo na magdaraos naman ng kanilang kilos protesta sa Nobyembre at 30. Pero may mga ibang grupo, iba naman ang kanilang panawagan. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Hihilingin ng bagong alyansang Makabayan o Bayan ang pagbibitiw ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte kasabay ng nakatakdang malawakang kilos protesta sa Linggo, Nobyembre 30. Ayon kay Bayan Chairperson Teddy Casino, dapat managot ang lahat ng sangkot sa umano'y sistematikong korupsyon sa pamahalaan at itunuturing niyang pangunahing responsable si Marcos. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Casino na nadadawit din umano si Duterte dahil sa mga isyu hinggil sa confidential at intelligence funds. Giit niya, nagbabatuhan lamang ng paratang ang dalawang pangunahing partido, ngunit pareho umanong may kinalaman sa mga anomalya. Hanggat sila anya ang nasa pinakamataas na posisyon, hindi inaasahang magkakaroon ng malaya at seryosong investigasyon. Kasama rin sa kanilang isusulong ang paghahanda para sa susunod na halalan. Sakaling magbitiw sa pwesto ang dalawang naturang opisyal, naninindigan ng grupo na kailangan ang pagtatatag ng isang transition council upang matiyak ang malinis na halalan at maiwasan ang muling pag-impluwensya ng mga political dynasty gaya ng mga Marcos at Duterte. Alam mo sa nangyayari ngayon, nagkakampihan lang sila nagbabatuhan lang sila ng dumi, pero ang totoo niyan, pareho naman silang involved. And as long as they occupy yung pinakamataas na posisyon sa gobyerno, wala tayong maasahan na makabuluhang investigasyon at pagpapanagot kasi nagkakakipan lang sila. Kaya para sa amin, as a first step para mapanagot natin ang lahat ng sangkot at mabago natin yung bulok na sistema ng pamamahala, importanteng mag-resign kapwa ang Pangulo at Vice-Pangulo. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Samantala, alumnus naman ng The Hague Academy of International Law binigyang diin na no flee assurance ang susi sa posibleng pagpayag ng International Criminal Court sa interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Rojas. Posibleng pahintulutan ng International Criminal Court o ICC ang pansamantalang pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit tanging kung mapapatunayan na hindi siya tatakas at hindi hahadlang sa investigasyon. Ito ang pahayag ni Attorney Rodel Taton, alumnus ng The Hague Academy of International Law, sa panayam ng Bombo Radio Rojas. Iginigiit niya na nananatili ang kapangyarihan ng ICC na ituloy ang kaso laban kay Duterte kahit umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019 dahil ang mga iniuugnay na crimes against humanity ay umano'y naganap noong kasapi pang bansa. Ayon kay Taton, kung papayagan ng interim release, mahigpit ang posibleng ipataw na kondisyon sa dating Pangulo gaya ng travel ban, regular na pag-report sa korte, electronic monitoring at pagbabawal sa anumang uri ng pakikialam sa mga testigo. Isa pang mahalagang punto ang itinampok ni Taton, ang kakayahang patunayan na hindi tatakas si Duterte ang magiging pangunahing batayan sa pagdidesisyon ng ICC. Kaugnay nito, nakatakda ng ilabas ng International Criminal Court Appeals Chamber ang kanilang desisyon sa apela para sa interim release sa Nobyembre 28, alas 10:30 ng umaga sa The Hague, alas 5:30 naman ng hapon oras sa Pilipinas, at ito ay ila-livestream sa opisyal na website at social media platforms ng ICC. Inaasahang magiging kritikal ang pagdinig na ito dahil maaari nitong hubugin ang magiging direksyon ng kaso at magtakda ng bagong benchmark sa pagtrato ng International Criminal Court sa mga high-profile na akusado mula sa mga bansang kumalas na sa Rome Statute. Former President Duterte, I think there is more than legal and more than political on this side, and that sa pagtingin natin as an international law student, no, if it is the International Tribunal that is resolving the case, then let's look at the international law in this, and we respect on the effects of international law. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang pondo po ng probinsya ng Cebu abay halos maubos na raw dahil sa tumama po ng magnitude 6.9 na lindol at nung tumama po ang bagyong Tino. Kaugnay yan, kumuha po tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Inamin ng pamalang panlalawigan ng Cebu na hindi na ito kayang harapin pa ang isa na namang malaking kalamidad dahil naubos na ang pondo. Ito ang kinumpirma ni Assistant Provincial Administrator Aldwin Impasis na 170 million pesos na lamang ang natitira mula sa 1 billion pesos na Calamity and Disaster Fund ng Cebu para sa taong ito. Anya, labis na naubos ang pondo dahil sa 6.10 magnitude na lindol noong Setyembre at bagyong Tino ngayong buwan ng Nobyembre. Dagdag pa ni Impasis na ang natitirang 170 million pesos ay inaasahang makakatulong sa mga kinakailangang gastusin hanggang sa katapusan ng 2025. Ipinaliwanag pa nito na kung mauubos muli ang pondo, wala nang ibang magagawa ang probinsya kundi gamitin ang regular nitong budget para sa mga gastusin na may kaugnayan sa kalamidad sa hinaharap. Sa kasalukuyan, ang Kapitolyo ay gumagawa ng isang threefold pacing na estratehiya upang pamahalaan ang patuloy na rehabilitasyon, relief operations at recovery programs. Kabilang dito ang tulong para sa mga pamilyang nawalan ng tahanan dahil sa lindol, pati na rin ang mga labis na naapektuhan ng bagyong Tino. Inihayag din ni Impasis na naubos na ang mga donasyon para sa bagyong Tino. Sa ngayon, nasa signal number 1 na ang ilang bahagi ng northern at ilang bahagi ng central portion ng Cebu kabilang na ang Cebu City matapos maging ganap na tropical depression ang low pressure area na tinatawag ngayon na Verbena. Disaster Management Fund. I may be wrong, I'll double check it, but pero billion. Siguro, I think that will be your prayers. Even the provincial board, 32 million sa provincial board. Sa earthquake, additional 22 million for Tino based on the budget process October 16 nila. But we send the courtesy already through the guidance also of the same group na this fund is a people's budget and a people's plan. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, hugot tayo ng inspirasyon lalo na ho dun sa mga sasalang sa eksaminasyon pero dumaraan ho sa meron silang karamdaman o may mga ibang pinuproblema. Paano kaya ang sikreto ng isa ho sa mga nanguna sa pagsusulit para sa pagkuha ng lisensya bilang pharmacist?
Kuha tayo ng impormasyon mula sa exclusive interview ng Star FM Cebu. Matagumpay na nakapasok sa top 10 ang dalawang Cebu-based universities sa inilabas na resulta ng 2025 licensure examination for pharmacists. Nakuha ni Ralph Yuan 5 ang rank 3 na may rate na 95.38%, habang rank 7 naman si Jayan Dereca Lirion na may 94.50% rating at parehong nagtapos sa University of San Carlos. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay 5, inihiyag nito na magpahanggang sa ngayon ay mangha at hindi pa rin alam kung paano nito nakuha ang naturang ranggo. Bagamat plano na ng 22 anyos na binata na mapabilang sa top 10, ngunit hindi umano ito inaasahan ang biyayang nakamit. Aniya, sa panahon umano ng naturang pagsusulit, ay nahirapan umano nito na sagutan ang bawat tanong at maging siya man na hindi kumbinsido sa sagot at kanya na lang ito inaasa sa puong may kapal. Dagdag pa nito, na sa kasagsagan ng kanyang pagre-review ay na-diagnose ito ng chronic small airway disease, isang uri ng chronic disease na nagdudulot ng pamamaga o pinsala sa pinakamaliit na daanan ng hangin sa baga na resulta ng limitasyon sa daloy ng hangin. Agad namang inamin ng binata na malaki ang epekto na naturang karamdaman sa kanyang pag-aaral, lalo na sa estado ng kanyang mental, emosyonal at pisikal na aspeto, ngunit hindi ito naging hadlang, bagkus naging isang tulay ng pagpupursige, pananalig at pagtitiwala sa hawak niyang pangarap. Inialay din ni 5 ang kanyang tagumpay sa mga taong buong pusong sumuporta at nagtitiwala sa kanyang kakayahan na maging isang ganap na pharmacist. Mensahe naman ito sa kapwa niyang nangangarap na magpatuloy sa laban ng buhay dahil hindi anya madali ang landas na tatahakin, ngunit ang bawat pagsubok na haharapin ay isang matibay na pundasyon para sa mas magandang kinabukasan. When I saw the results, I was really surprised. I don't know, I was so happy. I mean, one of the challenges I faced actually is during on September, I got diagnosed with a small airway disease. So I was really out of commission for 2 to 3 weeks. My message, of course, no matter how cliche it is to never give up talaga. So no matter how hard it becomes, no matter how hopeless you may feel, there are always people out there who will support you and who will help you. Mula rito sa lalawigan ng Cebu, si Star DJ Kylie Crystal. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga kaganapan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Kung nais po ninyo ng mga update, ay tumutok lamang sa Bombo Mobile App, YouTube, TikTok, at maging sa Facebook Live. Sa Visayas Region, masusubaybayan ang ating mga himpilan sa pamamagitan ng iba't ibang platform ng Bombo Radio Philippines. Nariyan din ang Bombo Radio at Star FM stations natin. Unahin ko sa lalawigan ho ng Iloilo. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Habang dyan sa bahagi po ng Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Kung kayo naman ho'y nadako dyan sa bahagi ng Central Visayas, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Habang dyan sa probinsya ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At doon naman sa bahagi po ng Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Castor Nation, sa gitna po ng panibago na namang bagyo na narito po sa ating bansa, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. It's a time for sharing,
giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Kasur Nation, sa atin pong Christmas countdown, 31 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Award for Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Nangalaw na. Balik na kita diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung ninyo pa matandaan sa aton sining mga kabombo, mayara sang gindihon sining isa iya ka quad committee ang sangguniang panglungsod agud nga magpangusisa sining mga ongoing projects adriya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kagang latest update kina gani sa aton sining pagkaibalo nga nag-request si Councilor Rex Sarabia bilang kabahin sa Quadcom sa mga dokumento na tuhoy sa flood control projects nga ginimplementar sa Iloilo City District Engineering Office under Engineer Roy Pacanan nga halin man sa pondo ni Iloilo City Long District Representative Jam Baronda. Now karon sa aton sini nga mga kabombo, last time dugin balibaran sa ICDO. Now luyang naton may baluan kung anong mga sa isang dokumento ining ginapangayo ni Councilor Rex Sarabia. And with that, now iara sa karon sa aton sini nga linya. Good afternoon and welcome sa Bombo Anay sa udto Iloilo City Councilor Rex Sarabia, sir. Mayong hapon, mainolanon na hapon, Bombo Cham. Madamo ginasalamat sa inyo nga pag-invite sa inyo nga program sa buong hapon kag sa tanan ng mga tagpalamati sang Bombo Radio ilabi na gid mga kotoran ko diri sa syudad sang Iloilo. Mayong hapon gid sa inyo tanan. All right, ining last time nga nakita nato ng information man nga imo sa nga pagwa nga mayara sang pagpamalibad sa bahin karon sang Iloilo City District Engineering Office sa pag-release sining mga dokumento. Ano ining mga dokumento nga ginapangayo ganin imo Councilor Sarabia, sir? Well, basically kiti gina-investigate naton subong ang mga flood control programs diri sa projects diri sa syudad, no. Diri sa Long District of Iloilo City. Gina-check naton kung may mga anomalya kiti madamo sa mga project nga nakita naton nga do hindi man epektibo kung common sense na gamiton mo. Luyag na mo tani sa Quadcom, Quad Committee on Waterways sa Iloilo City Council, malantaw ang mga ini na mga dokumento. So isa gusto namon ma-determine if na ano ni siya, kung na-include ni siya sa National Expenditure Program or kung budget insertion siya sa General Appropriations Act. Isa sa mga ginalantaw namon na mga kung consistent siya sa ordinaryo na procedure sa pag-appropriate ng budget. Kung na-insert siya kung budget insertion siya, base wala siya nag-follow sa mga standards sa pag-appropriate ng budget. So nagpangayo kami kung ano nga citation ini siya, whether ang ini ng mga project, mga description sa mga flood control projects ngini, anong ilang description kiti. Kung basahon mo Bombo Cham, ang ini na mga description nila sa project, hindi mo ma-determine kung di ning locations ang ini ng mga project. Yes. It says something like
flood mitigation project, Iloilo City, section 6 something. Tip, ano na? din mo na, paano mo na ma-determine kung din ang location. Kung nadala siya sa National Expenditure Program, it necessitates nga may mga feasibility study, may mga master plan, may mga project impact analysis, may detailed engineering and architectural design. Isa sa mga essential gid na mga documents, na mga requisites nga at least makapakita sa mga pumuluyo nga at least ini na mga proyekto gitun-an man somehow kay balan mo Bombocham sa mga previous na mga committee hearings. Na sa third hearing dito sa Quadcom na determine dito nga wala gid man sang mga environmental impact analysis. Yes. Wala sang ECC, Environmental Compliance Certificate, wala environmental impact analysis. So from the environmental perspective, Bombocham, on record sa City Council, wala sang ECC compliance. Wala environmental impact analysis. So from that angle, from the environmental perspective, wala natunan kay gin-exploit, gin-abuse ang loophole sa existing laws. Now, from an engineering perspective, kay may mga defenses man to ang iba na mga partidos, no, nga mayara sa mga studies ini, nag-cite sila sang nag-cite ang opisina sang Lone District Representative, opisina ni Congresswoman Jam Baronda, nag-mention sila nga mayara sang JICA studies. So ginaangot ko man kung ang mga defenses to may basis ayhan. So nagpangayo kita sang kopya sang ini na mga master plan, mga project analysis kag mga DAAD kun miyara gid. But said to say, Bombocham, nga gin-deny sang ICDO DPWH. Ano kunong rason, Councilor, nga gin-deny sini nila? Well, according sa ila na sabat, this is dated November 3, 2025 by the district engineer, si Engineer Roy Pacanan. Siling niya, is that may executive order kuno 2016 ang DPWH with regards sa premature prejudicial premature disclosure. Ikadua, may memorandum kuno si RD Jose Alfruto dated October 1, 2025 with regard to disclosure sa mga information regard sa flood control projects. Wala lang ako ni kabasa sa ano ni memorandum ni, but I trust na may basis gid man ni si Engineer Pacanan. Kag ikatatlo nga wala kuno power kuno ang Iloilo City Council mag-investigate sa ini nga mga bagay. No comment, hindi ko gusto magbais, but ang Iloilo City Council, ang purpose tama lang siniya Bombocham is that maatagan man ta kag makahatag man kita solution sa flood control nga problem. Ini kiti ang root cause ini is ang lack sang coordination sang national kag local government. So sa subong nagabasulay ang DPWH kag ang Iloilo City Government kung sino gid man ang may sala sini, no, ay hindi matapos-tapos ang mga flood control projects. Isa na kay bangod na may mga informal settlers, this and that kadamo lang gid ya Bombocham. Yes. Kung mag-disclose ka mo sa mga ini na mga dokumento, at least may dissect naton, matun-an naton kung if there is a flaw in the plans, is there a flaw in the implementation, is there a flaw in the system altogether? Tapos makarekomenda kita sa Kongreso, Bombocham, sang kuna no maayo na mga solusyon sa local side naman sang City Council. Kadamo na kami sang ginpasa na mga ordinansa sa pagbulig solbar sinin nga problema. I don't know sa side ni Engineer Pacanan kung if this is helpful ang ila na pag-reject sang request sang Iloilo City Council. Yes, ang tinutuyo man lang di is transparency and of course ining ginatawag nga accountability, no? Laing gid
Councilor, kung mapakita ining mga dokumento, kung may mga dokumento ginman bi nga kinahanglan kamo sa bahin sa Quadcom, ano nga mga dokumento ining mga importante gid, Councilor? Kung first and foremost, kung gusto ko gid ma-determine kung budget insertion ang say. Kay kung budget insertion siya, most likely gid than not, Bombo Cham, wala na isang tanan-tanan na mga requisite ng mga documents. Tanan-tanan na mga studies, tanan-tanan na mga kung ano gina-require sang lagi. Laban wala kahit kung magsiling ka budget insertion, wala na siya nag-agi sa formal na procedure nga ma-procure kag mabudgetan ang project. Salot lang daya kung diin siya pwede isalot. So I would like to know kay sa subong gareklamo ang mga pamuluyo, ang mga kabarangayan, no, na mga mga project, not only hindi matapos-tapos but may mga alegasyon nga nagapa worsen sang pagbaha diri sa syudad. It was already exposed, Bumucham, nga from an environmental perspective, wala studies. Yes. Wala studies kay bangod ang ECC ginpangitaan nila sang exemption. So wala exempted siya kay ginitaan diskarte kung paano siya ma-exempt. Isa na da sa kalawig na siya na explanation. So from an engineering perspective, the council would really like to know kung may mga requisite ni siya ng mga studies para mabalaan tagid kung diin dapit ang error. So sa to say, wala lang kita nahatagan sa mga dokumento. Ang iban siniti kita ta naman way matapos, ang iban gin suspend kadamo man sa mga nagapanawagan sa sining pagwaon kuno mga release of payments, mga vouchers, inspection report katulad sina Councilor. Exactly, no? Mga payments release that Mayogen mentioned mo. I want to know kung how much ang extent sang gin-release nila na funds. Kaya may mga allegation nga isa sila na mga firms gani nga nakadaog sa bidding is ang Diskaya. Diba? Kaya isa sila sa mga kwalipikado ng mga firms kaya dako sila na firm kag kompleto ilan ng mga dokumento. Naturally, they would win the bids. Now, may mga, inangin issue siya sa national government nga ang license sa mga Diskaya firms na suspended kay na blacklist sila or something. There were allegations also nga sige ang construction sa mga Diskaya firms despite nga na blacklisted siya. The question is, diba, Bombo Cham, the question is it true? Is it true nga na overestimate ang ilan na completion? Tapos ang inin ng mga firms galagas makompleto ang inin ng mga completion kaya para kung ma-inspection pasok, di ba? That's one of the angles para mabalaan naton kung may ara sang anomalya sa pag-inspection sang inin ng mga projects. Base nag-overestimate sila sang ilan ng mga completion, base nag-over-release sila. That is why one of the reasons nga, kung paminsaron mo from a business perspective, Bombo Cham, suspended na ang project, suspended ng license, masigi ka pa trabaho. Ano ni charity ni ang ni ng mga negosyo ni, they're there for profit, naganegosyo sila gani para makaginansya. Kung suspended na inyo license, kag completed naman to amoto ng mga projects, nga masigi-sige pa kamo trabaho. O, di ba? Nga masigi-sige pa kamo invest sa mga materials, nga masigi-sige pa kamo logic follows, logic dictates sa Bombo Cham. Nga laban-laban sina ang ini na mga inspections sini na overestimate Bombo Cham. So that is why amo na ginapangayo sang City Council pagi sa Quadcom. Pananglitan abi. Yes, Councilor, pananglitan abi nga makita nga may mga diferensya, may mga depikto in terms sang pagkinasuhay, may makasuhan bala nanungod sa mga kasubong sining senaryo, Councilor Sarabia. Precisely, Bombo Cham, no? Isa sa mga basis nga gin-deny man ni District Engineer Pakanan ang amo na request kasi niya kuno base may premature nga prejudicial disclosure
sa subong Bombocham, wala lang kuya clue kung gina-investigate na, ginpasakaan na kaso sang ICI, ginaano ni ginulaga na siyang ombudsman. To be fair, wala man ako ti wala man sang information, wala man sang complaint, ti paano na siya mag-premature disclosure. Kag wala man ako ga-assume Bombocham nga may ara sang violations gidman. Ano lang niya, suspicion pa man lang. Wala pa man ang City Council sa mga conclusive gid na evidence, kaya wala man may ginakaptan gid ng mga dokumento as of now. Do ka defensive lang gid ya posture sang ICDO, DPWH, Bombocham, if you ask me lang. Do ka defensive kayo. Kaya as of now, to be honest, di ba ko kahambal nga may probable cause or whatnot sa ilan ng mga activities. No, di ba? Alright. Kung may posibilidad niya may makasuhan, ang pamangkot sa sunod sini Councilor, sanday sino ang makasuhan pananglitan ngiti amo sining plastada karon? Kanami sang imo nga line of questions sa Bombocham. Pero hindi man ako siling law enforcement agency gid. Pero based lang sa current na mga warrant of arrest na gina-issue kontra kay Zaldico, naging national newsman. Kung mayara sang evidence na mayara sang conspiracy, posible ni nga ang mga members sang DPWH, siyempre, if ever, if we're talking about dre lang sa ICDO, posible ni si district engineer mapasakaan kaso. Based lang sa mga trends sang sang national. I have to disclose sa Bombocham, wala ako sang may nakaptan na mga na mga evidence. So I cannot really say for certain kung sino ni ang mga personalities ang pwede madala ni sa ini na mga kaso. But I'm quite certain si district engineer pwede ni siya kay command responsibility kay ikaw da ang head, hindi man na gagi na tanan sa imo. Isa na da kung may ara gid man conspiracy, kung sino man da ang politiko behind. But I have to clarify, kabudlay mag-prove sang conspiracy nga elements sa ini nga mga crimes. Butselingon, kung ipanggin tani sa mga nagaklinabo sa national level, kutob to sa mga nagpilirmato, ang mga tinawo under sa district engineer or the regional director, layable gid ini sila, Councilor Rex. Hasta sa ibong na ganing siningambal, may posibilidad kung sinong sa likod or sino nagduso or ang proponent na posible nga madalahig sa kaso pananglitan. Exactly. So I would understand nga gin-deny ang request sang request sang Iloilo City Council kasi very very vulnerable kung what's malabot ni sa Quadcom ang tanan ni ng mga dokumento na gin-request namon. Klaro gid katama ang sige-sige nga pag-construction sa mga Diskaya firms. I don't know, wala lang ko reset nga information kung hasta saan gid sila nagsige-sige construct. I mean, hindi ka man siguro, you were not born yesterday, no? Kung tapotot mo na lang na pagpaminsaron, no? Laban-laban nag-over-declare sang ila estimates Di nga magsige-sige pa kamuda ka trabaho, no? Kung losses man lang, laban-laban nakabato na to sila sang kwarta. Nabato na nila ang kwarta. It's just overestimate. So, ginahingagaw ang inspection. That's just one of the many possible things nga pwede ma-uncover sa ini ng mga dokumento. Kung masabit gid man ni sila Bombocham sa ini ng mga dokumento, laban-laban gid siya siguro Bombocham. Not just from the viewpoint of the judiciary, but also sa viewpoint sang publiko. Lastly, Councilor, pananglitan, hindi gid sila may magpagwa sang ginapangayo nga dokumento sang Quadcom. Anong posible naton nga next step? Well, to be honest, Bombocham, ang scope lang gid sang Iloilo City Council is in aid of legislation. So
in aid of legislation, may luwayag kami tani ipasar ng mga ordinansa para makorek ang proseso sang ining mga project from planning to appropriation to procurement. May mga recommend kami tani sa Congress sa mga pag-reformation. Isa na sa mga pwede i-reform sa Congress ang mga environmental laws naton. Ikaduwa ang mga planning ng mga procedures naton. Sa subong ang City Council nakapasar sa mga ordinansa nga nag-mandate sang pag-coordinate sa national kag local, at least dira sa planning stage ma-correctionan na naton ang mga sala. Hopefully tani ko na provide ni sang DPWH ICDEO ang ininang mga dokumento, at least from a legislative process, ma-cure naton, mabulong naton kung ano man di ang mga sala diri. So, if they denied subong Bombocham, hindi man ako siling ma-initiate gid ako sang kaso kontra ni sa ila. May ara man sang ICI, ara man ng NBI, ara man ng Ombudsman. I think beyond na ni sa scope namon as City Council, as a legislative body, Bombocham, kung gindinaya nga mon request, I think hasta lang diraanay. The rest siguro ang ato na mga law enforcement agencies, kagagang ato na judicial system, sila na lang siguro ma-take over from there, Bombocham. Alright, sige. Councilor Sarabia, sir, thank you so much for sharing your time with us diri sa Bomboanay sa Udto. Saluat, good afternoon. Madamo ginasalamat, Bombocham. Derwavit si Iloilo City Councilor Rex Sarabia. So, mumala na ang purpose para nga makadihon sa mga pagsulundan, makarecommend sa Congress, hilabi pa sa mga aton siniiya nga mga laying ti kung kaysa mayara sang ginatawag sini nga gray areas, of which nga take advantage sang pipila, just like sa mga ginpangambal ni Councilor Sarabia with regards sa ining ECC, no, sa aton sining mga kabumbo. Amuna ang isa sa mga pagplastar man ni Councilor Rex Sarabia matapos nga gindinay sang Iloilo City District Engineering Office ni Engineer Pakanan ang request sa sining pagpangayo sa mga dokumento. For transparency purposes man lang kung tani, no, sa aton sining mga kabumbo. Galing kiti muna bala ko kaysa sa aton sining mga kabumbo kung may mga ginatago-tago kada. Ti siyempre mangita ka man sa mga pamaagi, agud nga ang ginatago mo, hindi man madali-dali nga masiding or mabuyagyag. Pero ti sa ngalan sang transparency kag accountability, mas mahapo siguro kung iplastar kang idigan ang nato din kay man kinamatarong man sang tagsa-tagsa saton nga mahibaluan kung ano ang mga nagaklinabo sa mga proyekto sang gobyerno, hilabi pa transaksyon sang gobyerno gamit ang kwarta sang pumuluyo, taxpayers money, no, sa aton sining mga kauturan. That is why nga may mga trillion march nga ginapanawagan ngani aton sining simbahan sa aton sining karon nga mga kauturan. May ara man kita sang panawagan diri, no, sang transparency, accountability and good governance. No, sa aton sining karon nga mga kabumbo kay kun ang taon nimong sitwasyon sumong sampungso da Pilipinas, daw kasubong iya nga mapaanggid naton sa lawas sang tawo nga may ginasufrer nga isa ka seryoso nga balatian. Kag ina nga balatian, amo iya ang kanser. Ang kanser, katulad sang korupsyon, nga matamat nga nagaut-ut, no, sa aton siniiyang susyudad, no, ang halit nga tuga sini hindi hamak. Kaya makul mo tong Siboto, ang Siboto nagakangawa na to kay may ginantisipar pagkaroon niya nga isa ka bagyo nga posible mag-agi man to sa ila, ti kulang ng ila sini nga pundo for 2025. Kay nalinugan na sila, nabagyuan pa sila, may ginantisipar pagin subong nga bagyo, no? Ti ini bangod banwa sa mga natukiban nga pila ka mga ginakonsiderar factor nga akon
naglabot sa punto mo niya natabo sa bagyo sa Cebu rather, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati. And with that, matamato na naton nga islan ang mga so-called kinaandan sini nga mga proseso nga may amo sila musadto, no? Diri kita sa proseso, no? Nga kung sa diin, eksakto ang paggamit sa pundo sang tawo, taxpayers' money, no? Paano ina mapatod nga insaktong paggamit? No? Pinaagi sa ginatawag sini nga transparency. No? Sa aton sini nga mga kulturan. 26 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa Bombohanay sa Udto, istoryahan naton preparasyon sang CDRRMO, PDRRMO kag lakip na ang Office of the Civil Defense. No? May kantanan sa sining pagsuludman ni Bagyo Verbena diri sa bahin karon sang Western Visayas. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang oras naton diri sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik sa Bombohana Isauto. Check ko naman this time, Bombohana Andaza. Ang City Disaster Risk Reduction Management Office nagabiso sa mga pumuluy sa syudad gamingin alerto bangod sa sining tropical depression verbena. Sa aton sining mga tagpalamati. At the same time, check man nato later on ang PDRRMO and of course the Office of the Civil Defense. Tanan sini banwaya ginantisipar mo ang pag sulod or epekto sining panibag-ong tropical depression, no? Diri man niya sa bahinsang syudad, probinsya sa Iloilo and the rest of Western Visayas. Check ta si Bombohana sa report. Please go ahead. Ginapa-alerto sa gihapon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pumuluyo ng siyudad ng Iloilo kaangot sa ining tropical depression verbena bombo siyam. Kahapon nagpatigayon sa pre-disaster risk assessment ang katapos sa CDRMO pagiman pa nga mga sektor agod sa ining preparasyon natuhoy sa ining tropical depression verbena and diri ginapahayag ni Mr. Darwin Papa, ang head sa Disaster Response Division sa CDRMO, iyagin pahayag apisar nga sa signal number 1 ang syudad sa Iloilo kaangot sa tropical depression verbena hindi sa gihapon magpakampante sa tion sang amo sini nga mga tropical cyclone din signal number 1 kag bangon nga tropical depression pa lang ini but hindi sa gihapon magpakampante gin pa-alerto na ang mga kabarangayan malapit sa coastal areas kag mga napalibutan o mga malapit man sa mga suba sa syudad sa Iloilo. Kaangot sini ginapasaka na sa blue alert status ang Iloilo City Emergency Operation Center, meaning half of the rescue search rescue response division ang nakahanda na sa in kaso nga matabo man sa ining tupaman sang bagyong verbena. So subong mamosyam patigayon man sa gihapon sa ilang mga meeting sa CDRMO ang city government o kabahin man sa ilang preparasyon. Sa subong ang wala pa man na open ang mga evacuation center but then diri ginapa-alerto kag ginapa-ligbat sa CDRMO kag ginapatanaw man ang mga malapit sa mga coastal areas kay ang dala kuno sa sining tropical depression verbena mayara sa bulubanta nga 200 millimeter amount of rainfall accumulated for 2 days na inaabot siya but then sa gihapon nga wala gid ginapahatagan sa pangkampante man ang mga pumuyo nga hindi na ini mag-ulan diri sa mga syudad sa Iloilo. Amount of rainfall ang ginexpectaran diri kag wala gawas ng hangin unlike sa bagyong Tino last time nga hangin diri ang dara niya but then diri sa may
tropical depression verbena laban kuno ini sa ulan, but then so far subong malinong gid kag mayara lang sa nga pagpanalithi diri sa mga syudad sa Iloilo, but not so much. But then sa gihapon ang pagka-alerto sa gihapon sa mga pumuluyo ang nagapinahanglan diri kag importante kuno man kay Mr. Darwin Papa. Kabati nato na nang napahayaga sa head sa Disaster Response Division, Mr. Darwin Papa. It was recommended this morning, even though wala pa kasiguraduhan hapon kung formal man siya before mag-landfall or after mag-landfall nagpasaka na kita sa blue alert this morning, and ginpahanda ang aton mga resources, specifically ang search and rescue retrieval unit naton put on standby na kanyang iba na po na equipments para ready na for possible deployment and utilization sa mga SRR groups naton. And at the same time, nagpapakandak na sang recorrida, being the biggest risk for this tropical cyclone is currently ang iyang hangin, because basically it's a tropical depression kag maximum of 55 kilometers per hour lang ang inadala niyang hangin, which is the common pitfall gid sang kadamanabi na tungod hina ang hangin, wala na nagaprepara. Instead, ang balantayan gid sa sininga bagyo isang posible na dalhon niyang pag-ulan diri sa syudad, which is currently, as per all predictions, it could reach as high as 200 millimeter na total rainfall in the next 3 days accumulated. So, in view of that, we have already instructed sa mga kabarangay natin na magaligmat, specifically those located sa major waterways natin, para sa Dugon Creek, ang Kalaunan Creek natin, ang Caro River, ang diri sa may Buntatan Creek natin, kaya iban pa ang mga major waterways sa city, kaya magligmat magbantay, at ihanda mga daan if ever magsigisigi ang pag-ulan, although with all available data sumong medyo minimal ang kita volume, but still hindi ka magkapansang full confidence sa city, hindi kita mapituan. That's why yun pa ready na daan yung kabarangay natin. And at the same time, they have been instructed na if ever there's a need for evacuation or preemptive evacuation, kag kung sige-sige ang pag-ulan, mga pumuluyo na ilang pero may ginabahan, matamasa na dahil nila sa ilo sa ilang pinakalapit niya local evacuation centers. So may mga preemptive measures, sir. Does it include or ma-require kita sang mga evacuation nila as early kay sa signal number 1 man ang Iloilo, sir? As of the moment, basing sa all available na data, wala pa kita recommendar for a mandatory preemptive evacuation, because what they recommended last time for a mandatory preemptive evacuation kay tungod may kitang threat in terms of storm surge kay tungod during Pino is isa to siya sa mga ginabantayan gid kay malapit sa ato ng pag-aagyan niya kag dako ang posibilidad as per bulletin and warning from Pag-asa na may storm surge ito. That's why yung preemptively evacuate, mandatory preemptively evacuate ang atong kumuluyo sa coastal barangays. But for this particular tropical cyclone, as much as minimal katama ang hangin niya, kag ang iyang atmospheric pressure is hindi gid mo sila tanubo ang pag-grip niya. That's why there's no threat for storm surge as per sa updates and bulletins pa ni Pag-asa. That's why for now, ang recommendation natin for the barangays, they will identify those na medyo at risk did yung mga pumuluyo nila. Kag if need niya, i-preemptively evacuate, if magamatamat sa ta o magsigisigi ang pagtukas ng pag-ulan natin, i-preemptively evacuate nila. But if not, they could stay put sa anay, kag bantayan ang next na magkalaila mo. May possibility ba, sir, like kamasaka ang wind signal number 3 sa may Iloilo? With the current situation, hindi siya magsaka because ang ating category sa bagyo natin is tropical depression, and a tropical depression has the capability only of raising tropical cyclone wind signal number 1. Unless na mag-increase in si Verbena into a tropical storm,
That's the only time na mapasaka ang higher tropical cyclone wind signals. Pero kung mag-stay siya as a tropical depression, direct lang din na siya sa tropical cyclone wind signal. Nabatian ang nangyayapahayag ni Mr. Darwin Papa, ang head ng Disaster Response Division, Bombo Champ. So far sa buong pinaka-latest base sa Tropical Cyclone Bulletin number 3 sa Pag-asa at signal number 1 sa Gihapon ang siyudad ng Iloilo. Kung sa diin man may gina-expectar lang man diri nga mga malapit-lapit nga pag-ulan, kag ang kinahanglan diri kon ano man ang mga dapat obrahon, ang pag-inspect man sa mga ilang mga balay, kung man necessary nga repair or kung pagkayo man kinahanglan pag-impyo man sa mga drainage system, agod nga kung in kaso magbaha gid man, kag ang mag-monitor gid sa latest severe weather bulletin nga gina-issue man sa Pag-asa every 6 hours sa ining update natukoy sa tropical depression, Bombo Champ. All right. Ini si Bombohan namin daw sa Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andaza. Sa mga kabombo naton, padayon ka mo rin mag-monitor sa Bombo Radio Iloilo. From time to time, magatag kita sa latest weather bulletin nanungod sa kay tropical depression or tropical cyclone, tropical depression, Verbena. Pantes kita magpadulong sa may PDRRMO sa balita ni Bombo Pao. Yari ang latest nga video, part number 4 na ni kundi ako magsala ni resigned ako Bicol Party List Representative, former Representative Zaldico, sa iya sining mga pagbuyagyag, sa iya man sining nahibaluan kag partisipasyon sa sining makabig naton isa sa mga pinakamadako man nga korupsyon sa pungsod Pilipinas sa tuig 2025. Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga SOP, collection at deliveries na para sa Pangulo. Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget. Ang gusto niya ng 50 billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Magandang araw po sa inyong lahat. Bago ko ipagpatuloy ang aking paliwanag, nais ko munang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong bukas na isipan, sa inyong pasensya, at sa pagtanggap ninyo sa mga impormasyong aking ibinabahagi. Alam kong hindi madali ang mga paksang ito. Mabibigat at mahirap tanggapin. Hindi po ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko. Ngayon naman ay meron kaming natanggap na balita. Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Pero mahalagang malaman ng taong bayan ang katotohanan. Muli, taos-puso akong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Una po sa lahat, sinasabi ng ICI at ni Henry Alcantara na 21 billion pesos daw ang napunta sa akin. Hindi po totoo yun. Wala akong natanggap na ganyang halaga. Ang totoo, mula 2022 hanggang 2025, ang kabuuang pera na dumaan sa akin para ibigay kay Pangulong Bongbong Marcos at kay dating Speaker Martin Romualdez ay umabot sa 56 billion pesos at hiwalay pa dyan
ang 100 billion pesos insertion ng Pangulo sa 2025 budget. Pati na rin ang 97 billion pesos flood control insertion na inilagay sa NEP ng 2026 national budget. Balikan natin kung paano ito nagsimula. Noong 2022, kakaupo ko pa lang bilang chairman ng House Committee on Appropriations, sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan. Makalipas ang ilang araw, tumawag sa akin si Yusek Bernardo. Sabi niya, kailangan ng tulong ng Bulacan sa problema nila sa baha. Pinapunta niya sa opisina ko sa Kongreso si DPWH District Engineer Henry Alcantara. Sa naging meeting namin ni Alcantara, siya mismo ang nag-offer kung paano ang hatian sa mga proyekto ng DPWH. 22% para kay Speaker Romualdez, 2% para kay Yusek Bernardo at 1% para sa kanya. Doon po nagsimula ang tinatawag nilang deliveries. Ang sistema po ay ganito. Ang mga tao ni Henry Alcantara ay nakikipag-ugnayan sa mga tao ko na sina Paul Estrada at Mark Tiksay. Sila ang tumatanggap na pera mula sa mga tao ni Alcantara. Minsan sa bahay ko sa Valle Verde, minsan naman sa BGC parking. Pagkatapos nilang makuha ang pera, sila Mark at Paul naman ang nag-aayos o nakikipag-coordinate sa tauhan ni Speaker Martin Romualdez na si Jocelyn Sereño para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Una, sa North Forbes Park sa McKinley Drive at nang lumipat siya sa number 14 Nara Street, South Forbes Park. Gusto ko pong linawin, hindi ako nakikialam sa mismong proseso ng paghatid. Dumaan lang po sa akin ang pera na agad dinideliver kay Speaker Romualdez. Ako lang po ang nagko-confirm sa text kay Speaker kapag nadala na ang pera sa bahay niya. At lahat ng ito, mula sa unang utos noong 2022 hanggang sa huling delivery noong 2025. Umabot sa mahigit 55 billion pesos plus ang naihatid sa bahay ni dating Speaker Martin Romualdez. Madalas hindi nabubuo ang hinihinging 2 billion pesos bawat buwan ni Speaker, kaya iyan ang final total. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon. Ang listahan ng mga deliveries na ito, kung kailan, magkano, at saan dinala, ilalabas ko po kasabay ng video na ito. Noong November 2024, habang nasa proseso kami ng pagtatalakay ng budget, nakipag-meeting sa amin ni Speaker Martin si Yusek Jojo Cadiz. Sabi niya, masama raw ang loob ni Pangulong Marcos, wala raw siyang natatanggap na remittance. At dahil laging napapagalitan si Speaker Martin ng Pangulo mula Setyembre hanggang November, inutusan niya ako na mag-deliver ng 1 billion pesos para kay BBM. Ayon pa kay Yusek Jojo, nang ipaalam niya ito sa Pangulo, ang utos sa kanya ng Pangulo ay mag-ingat at siguraduhin si Yusek Jojo lang ang maghahatid. Ang instruction po sa akin ni dating Speaker Martin Romualdez ay dalhin sa number 30 Tamarin Street, South Forbes Park at ibigay kay Yusek Jojo Cadiz dahil ito raw ang drop-off point na malapit sa bahay ng Pangulo. Sinabi rin po sa akin ni Speaker Martin Romualdez na si PBBM ang nag-utos sa kanya na bilhin ang bahay sa number 30 Tamarin Street para gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga SOP, collection at deliveries na para sa Pangulo. Noong December 2, 2024, personal kong i-deliver ang 200 million kay Yusek Jojo Cadiz sa number 30 Tamarin Street, South Forbes Park. Ayon sa kanya, dadalhin daw niya ito sa bahay ng Pangulo sa number 41 Nara Street, South Forbes Park. Kasunod nito, noong December 5, 2024, muli akong nag-deliver ng 800 million sa parehong address at Yusek
Jojo Cadiz pa rin ang tumanggap. Sabi niya, iyon naman ay dadalhin sa bagong bahay ng Pangulo sa South Forbes Park. Sa kabuuan, 1 billion pesos ang personal kong naihatid. Ako mismo ang nagbigay ng pera, kasama ang aking driver at mga tauhan. At lahat ito ay base sa direktang utos ni Speaker Martin Romualdez. At yan po nabuo ang kabuuang halagang 56 billion na ipinadala mula 2022 hanggang 2025. Pero kahit na i-deliver na ang 1 billion pesos para kay Pangulong Marcos at kahit na isama na rin sa 2025 budget ang 100 billion pesos insertion sa pamamagitan ng BICAM Committee, ayon mismo sa utos ng Pangulo, nagagalit pa rin daw si BBM. Okay na? There you have it. Ang panibag-o sining ginpagwa sining salaysay ni former Committee Chairman on Appropriations, Representative Zaldico. Oh, grabe. 2 billion per month. Oh, 2 billion per month. Tuunga ko doon si former Speaker Martin Romualdez and President Bongbong Marcos. Oh, hamakon mo na banwa kung hindi ma-deliver ang 2 billion, di bisan isa lang ka bilyon kapangakig pa. Oh, di kung may mga kamaturan ini, no, mabudlay ini banwa, mabudlay ini panginluwasan. Ang sabat sa palamangkutanon nga hindi makapuli si Representative or former Representative Zaldico kay mayara sang threat sa iya sining kabuhi, no? Ti alang-alang man nga magpuli ka di representative or magpuli ka di Mr. Zaldico, alang-alang man nga iladladan ka pa sa red carpet de. Oh, sa aton sining mga kabumbo. Kag bangod sa imo sining pagpangbuyag-yag, kita mo madasig ang pagulag sang mga kalaswan. Kita mo ginuna tong mimarupa kagang Bulacan, no? Sa aton sining mga kabumbo. Sa iban sining mga gobyerno nga nagatyabaw man, ang ila sining mga pumuluyo nga dapat husisaon man, nga dapat imbestigaran man, no? Hulat-hulatan nyo lang kay base sa mga masulod sining iyang video ni Mr. Zaldico, kung i-mensionar yung inyo sining probinsya, kung i-mensionar yung inyo sining syudad, kag naangot sa kay former Speaker Romualdez, naangot sa kay President Bongbong Marcos, bisan ilabo mo pang binangon sa bato nga mabingaw, sunod sini nga mga dagdagan sa mga warrant of arrest, laban-laban ang inyo na sini nga mga opisyal sa Department of Public Works and Highways, kung sino pang ng mga tao nga malingki, no? Sa ton sini nga mga kabumbo, amo ning hambal naton mula sa mga nagapamangkot, nga agin una gito abi ang area sang Mimarupa to kag sang Bulacan. Oh, tiyan mo na ning sabat sa mga palamangkutanon nyo. 53 minutos sa nakaligad sa takna siningalaw na check naman this time Bombo Paulina Piliora. Ang probinsya sang Iloilo magapanigayon orang PDRRMC magapanigayon sang emergency meeting bangod sa Bagyo Verbena. Standby check nato ng linya ni Bombo Pau kag kun makaingagaw sa balita ni Bombo Krill karon ang OCD amo man ginalantaw sini sang OCD nga posible ipaidalom sa red alert status ang bugos nga Western Visayas kay ti alagyan kita diri mo ni tropical depression Verbena. Bombo Pau sa report, please go ahead. Ngayon sang pagsinapol o kon emergency meeting ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council o kon PDRMC sang Iloilo Provincial Government bangod man sining bagyong Verbena kag nakatala na inisubong man nga hapon sunod diri kay retired Colonel Cornelio Salinas ang head sang PDRMO iya diri payag nga ini nga pagsinapol ang direktiba ni Governor Arthur Defensor Jr. agud makapreparar ining mga response cluster sang probinsya sang Iloilo with kung magambal kita nga response cluster ginalakipan inino sa mga naglain man nga mga offices nga naga-play man diri abi or
may role, no, vital role kumbaga sa tion bisang kalamidad agod nga mapreparar diri ining mga welfare goods, ang communication agod nga talunsay or matalunsay ini siya sa during man no sang kung mag-agi diri ining si tropical depression verbena kag subong man ang power interruptions kay amo ni ang last time dako nga problema man bangod kay dugay-dugayan nga magbalik man diri ang kuryente sa bahin man or sa kapila ka mga kabanwahanan sa probinsya man sa Iloilo. At the same time ang padayon nga panawagan sa preemptive evacuation, so ginalauman diri gati base mag-agi man sa bahin sang 5th district or northern Iloilo ining si bagyong or si tropical depression verbena kag ginatan-aw diri or lakip diri sa kaundan man sa meeting ang pagtan-aw sa perasasang tubig halin sa mga kabukiran sa probinsya sang Iloilo. Lakip na ditong bahin sang Madjaa sa bahin man sang Antique panaog diri sa may downstream towns bangod base sa forecast mayara kuno sang 100 to 200 millimeters ang ulan o kung magalabot diri sa red rainfall warning category nga magatupa man buwas nga adlaw kag ginapanumdum na no sang natungdan sa mga pumuluyo nga magpatigid sa mga advisories kung ginahambala na sa mga otoridad nga magpatigayon na sa mga preemptive evacuation magpatigid kay na hazard map naman na ang ilang nga mga areas kag titanawon ang history kung may ara sang nakaagi sang landslide or pagbaha magpatigil ayon agud malikawan na diri ang casualties kag amo gini ang tuyo man no kay sa mga tinalikdan man nga bagyo recently nang ining si Tino kag si Owan may duwa man kag casualty sa bahin man no sang probinsya sang Iloilo. So kung tani siya siniman nga tion nga mag-agi ining si verbena diri man sa bahin sang probinsya sang Iloilo wala na no sang may mabawian pa sang kabuhi bangod man sa sining nga bagyo. Mamacham ipabati bala naton ang aton nang interview kay retired Colonel Cornelio Salinas. Ang gobernador naghatag sang guidance kay na sa akon na magpatawag sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council emergency meeting at 3 o'clock no, via Zoom so that nga ma-system check kita sang preparation sang response cluster no sang response cluster naton on welfare goods on our communications ang aton power no if in case nga may mga power interruptions kita sa bangod sa pwersa sang bagyo at the same time ang preemptive evacuation which amugid ina siya ang naghatag sa aton sang maayong outcome sang Tino kag Uwan because duha lang aton casualty kaya aton target is 0 casualty. So ang aton pumunuyo sugbong kay signal number 1 kita, they should be aware sa mga advisories sang aton Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices na hazard mapping naman initanan, i-check naton ang pwersa sang tubig halin sa kabukiran, halin sa Olyan River, Halao River, Tigom, para nga ang upstream towns, no? Kalinog, Lambunaw, Haniway, Maasin, Alimudyan, Leon, i-monitor naton ang pwersa sang ulan dito sa bukid so that ma-warn naton ang mga downstream towns naton nga mo gid ang aton mga floodplains. Sang riverine flooding kung hindi naton ma-monitor ang tubig sa kabukiran sang Madyaas. At the same time, ang pluvial flooding, it was forecasted nga may 100 to 200 millimeters ang ulan nga magahulog was. So that is 100 to 200 millimeters of rainfall. That is as good as a red rainfall warning as forecasted. So masulod siya buwas by 2 p.m. So this early dapat maging alerto ng aton pumuluyo, maging alerto ng council members para nga malikawan naton ang mga casualty. Si retired Colonel Cornelio Salinas Bombacham head sa PDRMO base man diri sa Pag-asa or ang Visayas Pag-asa Regional Services Division sa heavy rainfall warning nga gipagwa diri nila as of 12 noon no Bombacham. Ang bahin man sang Iloilo lakip na diri ang Banwa San Carles, Batad, Balasan, Estancia, San Dionisio, Sara, Concepcion, Ahoy, Lemery, Barotac Viejo, San Rafael. Ang syudad sang Pasig, San Enrique, Banate, Anilaw kag Dingle. Posible maka-experience diri sang serious flooding while mayara sang threat
sang pagbaha diri naman sa bahin sang Lambunaw, Kalinog, Bingawan, Dueñas, Badyangan, Haniway, Kabatuan, Mina, Dumangas, Pototan, Barotac Nuevo kag Maasin. Posible nga may ara man sang pagbaha sa bahin sang New Lucena, Santa Barbara, Zaraga, Leganes, sa syudad diri sang Iloilo, Pavia, San Miguel, Uton, Alimojan, Leon, Tubungan, Tigbawan, Gimbal, Igbaras, Miagaw kag San Joaquin. While may ara sang pag-ulan-ulan nga ma-experiensyahan diri man sa bahin sang Guimaras, sa Banwasang Buenavista, Hordan, Nueva Valencia, San Lorenzo kag Sibunag, Bombacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Paulina Piliora. Hingagawon ko lang balita ni Bombo Krill Miliesa. Bangod nga ang Office of the Civil Defense nagpayag diri nga Western Visayas sa posible ipaidalom sa red alert status. Bangod man sa kay tropical depression Verbena. Sa aton sini mga kabombo, standby kamo dira para nga mangin updated kamo sa mga latest information. Diri man karon sa aton sini nga pagpangalagan na tuhoy iya sa sining bagyo, no? Nga ginabanta nga landfall subong nga hapon. Check ta si Bombo Krill Miliasa. Bombo Krill, please go ahead. Posible nga ipaidalom sang Office of the Civil Defense Region 6 sa red alert status ang Western Visayas bangod sa Bagyo Verbena. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Melissa Benyaz, ang Chief of the Operations Section sang OCD6, iya din payag nga posible ipaidalom sa red alert status ang rehiyon bangod sa pag-agi dirigid mismo sa Western Visayas ang Bagyo Verbena, kung sa diin ginabulubanta nga ang dala sini nga ulan galabot sa 100 to 200 mm. Suno kay Attorney Banyas, hasta lamang sa tropical depression ng Bagyo Verbena, apang ang dala sini nga ulan ginakabig nga critical kung sa diin mabatyaga subong na nga adlaw ang pagbukbo sang mabunog nga ulan sini. Ginpahayag man niya nga wala ini siya sang dala nga mabaskog nga hangin, apang ang bukbo sang ulan sini makatugag bala sang pagbaha bumbot champ o kung tama gid ka mamunog kagapahayag pa niya bilang preparasyon sa bagyo ginpang-activate na Manila ang nagkalain-lain nga response cluster sa rehiyon kag magapatigayon pagid sang pre-disaster risk assessment o kung ang PEDRA subong nga hapon kaupod man ang mga nagkalain-lain nga ehensya agod masiguro nga maayo kag organisado ang ila preparasyon sa posible nga halit nga dala sa nga bagyo. Dugang pa ni Attorney Banyas padayon ang ila pagmonitor sa dalagan sa bagyo kagan naka-standby naman ang mga response clusters. Yari balay pabati naton ang kabahin nga ginhambal ni Attorney Melissa Banyas, ang Chief of the Operations Section sang OCD6. We'll recommend for red alert status kaya makita natin based sa pag-asa forecast nga maagigin ini sayon sa atin. In fact, as early as kagina alas 5 sang aga, nakasignal number 1 nakita all over the region naton. So definitely we will raise our alert status into red starting karon. This will be done in coordination with our science agencies like Pag-asa and the MCC. So later may meeting kita, may PEDRA kita in the afternoon, and then we will raise our alert status ang aton nga R3C Operation Center, and then we will also activate man ng aton nga mga cluster. Response cluster naton. And so for inflation actually mga aton nga mga team, we just have to activate them as needed. So subong it will be already evacuation or forced evacuation ang matabo sa subong actually although we will only be raising our TCWS hasta lang sa signal number 1 since tropical depression man lang siya, but we are actually preparing for rain, the amount of rain nga ibuko niya. Based sa pag-asa forecast, in fact, as tomorrow, magiging may orange rainfall warning advisory na sila for Region 6. And this will be starting subong, as we can also see and experience may mga pag-ulan na gidman. And as pag-asa is telling us tomorrow will be the highlight ng baga, the amount of rainfall na mabato natin sa region natin is very significant din siya. That's why we also need to prepare. So as early as naman kita naka-inform naman kita sa ato local government unit to do necessary man nga mga measures nila
nga usually ginakandak sa Ginaobra, Manila, usual na ini siya for interpretation sa isa ka bagyo. Just to highlight lang and reiterate no sa aton nga mga sa general public, sa aton nga mga communities dira no. We all know man what we have experienced in the past typhoons, and we know what it is to be affected by the flooding, flash floods, and others, no? And we believe man nga our local government unit wala man kulang sa advice and even sa pag-implement sa conduct sa evacuation naton. So again, napanugyan na natin sa ating mga komunidad just to follow and to adhere sa mga advice sa ating mga local authorities. If there's a need for us to evacuate, ma-evacuate na kita. And also man sa ating local government unit, i-strengthen lang ang aton nga coordination sa aton nga mga barangay officials as well sa communities naton, and i-ensure man naton no ready ang aton nga mga evacuation areas. So there's a need pa na-evacuate ang mga tao, may katuan sila, it will be comfortable, kag may standard man kitang ginapalo sinadira, and our of course counterpart man the DSWD is also doing their task, their job man no. They have also various teams sa QRT na gina-activate man nila no sa in case of emergencies during this typhoon. So vigilant lang kita, and let's continue to monitor our area of responsibility. Let's just follow sa ating mga official source of information, the Pag-asa and MGB no for any advisories and any warnings no, let's take heed of that warning. So also man no, especially yung may mga non-essential travel, i-postpone anay nato no. Anyway, by Wednesday or Thursday wala naman ang bagyo makalampas na sa Region 6. But I think Bombo Creel? Bombo, Trump na batian natin si Attorney Melissa Banyas, ang Chief of the Operations Section sa OCD6. All right. Ini si Bombo Craparisalis Miliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Creel Miliasa sa imo siniya nga report. Iban sini nga mga balita kag impormasyon tungyan ta sa iban sini Manus and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription
transactions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon. Paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for November 23 to 29, 2025. Rock music is their game and Valhalla Band is their name. Updan naton sila sa isa ka great rock entertainment sa ining nga Nobyembre 29, Sabado, sa concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mugs, kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa November 30, Domingo, ginagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo nato sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. 17 minutos makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. Welcome back diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine on a beautiful Monday. Maulan noon kahit mabagyuhon. Anyway, let's all keep safe sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. One days na lang kag Pasko na nakapareserve na kamuto sa inyong orderon nga lechon. Pahirapan ang pag-order sang lechon kung Christmas. Anyway, sa sining nga hapon, enjoy nato ang mga istorya nga ato namang ginabaton kag iga-share sa inyo. Salamat sa mga nagpadala diri and thank you also to those nga ang ilang mga letters are already in transit. We are affirming that. Salamat, Ged, for emailing your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung kinsulat ninyo, I hope manapadala nyo na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ano na ang ating song para sa inyo this afternoon, ang ating pambukas ng kalingawan. This is from Ernie Flores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa'yo. This is Tita Regine and this is KLP. Good afternoon. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihahayag ang ating mga damdamin.
nagkakasiguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na kung tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Kapag may luha ay papahirin, pagkukulang ay di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa iyo, Ernie Flores and Glenn Bawas. Sabi nga naman namin sa inyo, pag maraming entries ang hinuhulog, malaki ang tsansa na manalo. Sige tama na ng Tagalog. Umpisahan tayong tanan sa isa ka pa buenas. Mag-award kita sa ating lucky winners sa ating promo 1-2 Panalo Part 2. Sa week 3 kita, ang ating special draw winner at na diri to claim her prizes. Ang iyang coupon, our Florete coupon, or ang iyang coupon, ang iyang proof of purchase, our Florete coupon. Taga-barangay Sook Arevalo, Iloilo City. Winner naton si Teresita Gravanza. Good afternoon, mo. Ma'am Teresita. Oo, mayong hapon. Afternoon. Excited gid si ma'am sa iyang premyo. Ara na sa imo mga kamot, ma'am, ang imong 500 pesos nga cash kag karon may isa ka pagid ka pagabatunon ang limited edition nga radyo sang Bombo. Isipon ta ang imong cash prize. Hari, isipon ko ang akong daog. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Congratulations sa imo, ma'am. Ano ang plano ta sa imo nga nadagan? Plano ko sa ako nadagan, ibakal ko sang dugang ko nga proof of purchase para may tsansa pag akong magdaog sa 1 milyon sa grand draw. Muna, yeah, that's the spirit. Sige, testingan ta, ma'am, ang imo nga radyo kung nagaandar gid man nina. Check tabi ang lights, ang LED, kag ang flashlight. Ayun, nagasiga siya. LED and flashlight, check. Ang radio dial. Ayun. Sige. So, wala na yan nakaangot, no? Sa isa lang ka estasyon. Sige, ma'am, ti happy ka? May radyo ka? Magpuli ka? Oo, salamat gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Invite mo to be man, mga friends mo to, mga kumaris mo. Inatamyaw ko ang akon mga kilala nga magdugang man kamo magintra man kamo sa promo sang Bombo Radio basi kamo man
isa nga magabutan ang inyong ngalan para magkadaog kamo sa grand draw sa 1 milyon ka pesos. Basi ang next na pagtubang tani kay Ma'am Teresita, milyonarya na ni siya, no? So good luck sa imo, ma'am. Basta radyo. Bombo! Star FM. It's all for you. There you have it. Ang ating lucky winner, si Ma'am Teresita Gravanzos ng Barangay Suok, Arevalo, Iloilo City. Umpisahan ta ang ating mga kasaysayan para sa sining hapon may nagbabalik. Kagina look forward gid sang tanan ang pagbabalik sa iyang mga istorya from Miss G, her 76th story. Amo nang una naton nga pagabasahon this afternoon diri sa kahapon lamang program. Ang sulat nagasiling, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan nga tagpalamati isang bombo labinigid sa imo. Kabay nga mag-ayo na ang imo nga ginabatya. Guuman, more water. So amo man naman nagamalasakit dira subong, get well soon. Hello sa tanan nga KLP lovers, listeners, and letter senders. Wow. Medyo dugay naman ta wala ka piti-piti type ba? Siguro ang iba nalipat na sa akong tita, ganiman. So importante ikaw wala nalipat. Hindi good. Si Miss G ni Gali, ang iyay nyo nga artihan. Ari buhi pa man, lapsi ilang galing. By the way, tita, before ako mag-start, may gamay lang ako nga request, please. Pwede mabasa sa Tagalog ta? Kay Tagalog ni siya ang mamati. Kay pamatian niya ni Balaan, pagbasahon mo na. Sige, matagalig kita Thanks ta. So, bisan daw kasawa, pamatian, sige na lang. Papakuno-kuno naman tanisang Tagalog ta no? Char. Bale, akong story subong nahanungod isa sa mga mommies ko, tita. Actually, damo-damo naman ako mga mommies, pero ini siya may special place gid sa heart ko. Maliban kay Mama Don, kag Mama V. So I will start na, tita. Let's just call her Mommy D. Hindi ko man po siya biological mother, pero kahit sa loob ng maikling panahong nagkakilala kami, naging napakalapit na po namin sa isa't isa na parang matagal na kaming magkakakilala. Bale, same po kami ng faith, tita. Nagkakilala po kami online ta. By the way, wala pa pala siyang asawa at biological na anak. Nung hindi pa po kami close, ang thoughtful niya na talaga. Thoughtful niya na. At medyo na-surprise nga ako the way siya mag-care at mag-alala sa akin kahit sa chat lang. It's rare kasi nag-e-effort talaga siya sa pag-message kahit busy siya. Natuwa ako at na-touch the way she cares for me, tita. So, nagre-reply na din ako at fast forward, araw-araw na kaming nagkakausap. Pareho po kami ng pananampalataya, tita. At siguro po, doon nagsimula ang aming mabilis na pagiging malapit. Plus, baka feeling close na talaga kaming dalawa sa isa't isa. Madali kaming nagkakaintindihan, nagka-connect, at nagkaroon ng tiwala at respeto sa isa't isa. Although as time goes by, tita, may mga konting misunderstandings at arguments din minsan, pero nasusolve naman po agad at nagiging okay. Minsan kasi may SS ako sumpong at sungit. At siya naman medyo may pagka-strict pero sa lugar naman. Tita, sa maikling panahon, naging natural na para sa akin na tawagin siyang mommy. Dahil ramdam ko po ang pagmamahal at gabay na ibinibigay niya. Yung nagpapakamami talaga siya kahit hindi kami magkadugo at hindi pa nagkikita ng personal. Kahit virtual lang ang lahat, ramdam ko po ang sincerity, pagmamahal at pagkikare niya, tita. Bawat kumain ka, matulog ka ng maayos, ingatan ka nawa, samahan, mag-pray,
uminom ng maraming tubig, huwag mong pabayaan sarili mo, etc. Bawat simpleng kumustahan at bawat payo niya ay naging malaking bahagi ng araw ko. I never expected na may tao pala na ganito mag-care maliban sa pamilya, close friends, relatives. I can say that she's rare, tita. She's a blessing at lagi kong ipinagpapasalamat sa Diyos na dumating siya sa buhay ko. Yung tipo pong hindi mo inaasahan pero dumadating sa iyo ng parang sagot sa panalangin. Bihira po makakilala ng taong ganito kabait, kabuti, kasweet, at ganito ka-generous emotionally. She treats me like family. Yes, like her own daughter, kahit hindi naman niya kailangan. She supports me, listens to me, prays for me, and cares for me in ways I never imagined someone outside my family could do. Tita Regine, please read my short message for her. Mommy D, salamat sa Diyos for always being there for me, lalo na for your love, care, and your daily presence, even from afar. I am truly grateful to God for sending you into my life and for giving me someone I can lovingly call my mommy. Every message you send, every word you share, comforts me and makes my days brighter. You listen, you understand, and you support me in ways that heal my heart and make me feel seen, valued, and supported. Even though we haven't met in person yet, I feel your love and guidance every single day, and it means more to me than words can ever express. You have become such an important part of my heart. You are truly a blessing. I always remember you in my prayers, and I hope to see you soon, Lord willing. I love you, Mommy, and I thank God every day for having you in my life. Love and prayer, your baby girl, Yan. Thank you so much for reading, Tita. I miss you. Kabay ara ka lang permi sa mayo kahimtangan. Hugs ta. Praying okay ka mo da permi, family mo, kag tanan nga tagpalamati sang KLP. Best regards, Miss G. Friends are gifts. That is true. And sometimes, no, our God sends people sa aton nga kabuhi to leave a mark. And let's hope, ha, ang inyong friendship nga duha sa inyong nga newfound nga mommy. Mangin manami igid, no? It's nice to have a mother figure. Hindi bala, someone nga makakonfide ikaw and someone nga makahatagid sa mga sound advices sa imo. So treasure the friendship and I hope it's gonna be soon nga magkakita ay nagid kamo in person. I really thank you, Miss G, nga nag-reconnect kaliwat diri sa KLP. Salamat, Ged. Patik-patik lang daan sa computer pag may time naman. 33 minutes after 2 o'clock, first story down sa ating pagpanumbalik. Our next story, check ta, from Ningni, sang Lambunaw. Sa pagpanumbalik sang kahapon lamang program, kaupo din nyo si Tita Regine. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bus! Balik kita diri sa kahapon lamang program, sining ni, I'm sure, nga happy gid. Sa sining hapon, ning ni, smile na da, hindi nagay ugtas, kay nagmuno na siya. 2 weeks na kunyo nga, wala kita kabasa, sa sulat alin sa iya, nga santambak ang mga letters. Nga iya, ginapadala diri sa KLP. Ning ni, amot-amaton ta lang, tagaan taman tsansa ang iban. But anyway, salamat sa mga beautiful stories na gina-share mo. May one story kita for this afternoon, nga basahon halin sa madamo ang mga istorya nga imo ginpadala. So mga kabombo, here's the story of Ningni sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Good day to everybody, to you tita, to all staff members of this station, to all my children, umagad, mga apo, mga balayi, nga kung sa diin, nagmangin maukod sanda mamati isang imo programa, pagkamaanda nga nagapadala ako sulat, kag nakadaog na ako. Sa mga parehas ko nga fond of listening and sending letters of different stories, hello. Hello everybody, Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mom of Lambunaw, to all my classmates on air. Nadumduman ko, sang high school pa lang ako, kung may namatyan pagkatapos lubong, kag pagkatapos lubong may ginatawag na bilasyon. Naglisensya ako kananda sa balay, nga mga di sa tiya namon sa pakaisa. Gintugutan mananda ako, may iba ako, halin sa balay, mga dalaga na sila ya. Hambal ni nanay, basi madakpan ka, kag hindi ti mo maglowa or kanta, akigan ti mo ka pulis. Ano day aman? Sige, basta maka-eksperyensya ako. Abaw, tita, masadya gali, kay pagtapos pangadi, nanyapon kami. Huya ko daad, kay ti nadaan mahuluyon ako. Ginaakigan ako, so nagkaon ako. Tapos, kay kalapad kasala, nagpungko na ang mga dalaga kag soltero, palibot, gapanilag lang ako. Dason may sing-sing, nga anda ginalibot, kay nagakanta, ahay bordon. Samtang galibot ang sing-sing sa alima, kadalaga kag soltero. Aba, ga-holding hands, mayadgid kung naganong buyahanay. Pag-untat kanda, kung sa imo ang sing-sing, kamo ang madakpan, so ginapalowa kamo or kanta. Sus, kasadya gali. Waay, gid ako tita nag-insister mag-intra. Kahuya ko gid. Kag waay, gid takon it may naman-an nga lowa. Or nahuya, gid ako magkanta. Tambal nanda. Hindi, gid ta malipay kadalaga ni patron Kay si nanay, patron hayo na. Hasta naabtan kami, alauna. Nag-uli kami, tapos pangape, kag tinapay. Masanag bulan. Doro, tana nagdayunay, kabilasyon ka to, haha. Paitulad, why dun mga bilasyon. Kung kisaga ni ang iban, taglas 4, nagapangadi, kung kakabos na ang patay, tapos pangape, kag tinapay, uli isanda. Istorya ka magurang ko sang una, kung magtipon-tipon kami nga magbugto, kag may joke-joke. Istorya magurang ko nga, may bilasyon sa isa ka barangay. Te, may sapa o tubig nga alagyan, kag baha, hay nagaulan. Abi mo, kung diin na, ginsulod bayo na, para hindi mabasa. Ginsulod na sa pasok ko no. Kilala mo kung ano ang pasok? Oo, kilala ko. Kawayan nga ginutod, ginatibong na paibabaw para hindi mabasa. May mga imaw man, pero ang akon magurang, why tana nagalisensya sa balay, nga gali kaabutan na kapamilasyon sa iban nga barangay. Pay tita, dyan man lang sa lapit balay, ano pangasawa na.
Atong anda sa ibabaw niyog ang trumpet sa sound system nila. Asus, duro-duro katama tao. 3 kabilog nga dalagko nga baboy, 5 ka lechon pabo, kag 3 kabilog nga kanding. Di kinulang Hindi, basta-basta kung may kasal sa amon lugar. Mayad na malang tulad na kung may ikasarang ka sa hotel ka na lang ma-venue. Galing basi gamay man lang pundo mo, ti amuday problema. Amuday siguro tita, nga kalabanan, naga-live-in na lang. Pero kung sa akon lang tita, hindi mayad, nga nagapangabuhi, nga wala blessing, hindi bala? Ti rason ka iba, bisan kapila ka magpakasal sa pari, may nagabulagay man gyapon. Ti anda, dun tana, anda nga prinsipyo. Ti hasta naman dun tulad, kay daw malawig naman. May our Almighty God bless and guide us to safety. God bless us all. Love and regards, Ningning, Sandambunao. Gani maning ni no sang unay, gamay pa ko nabtan ko pa na mga bilasyon nga ina. Pero ay pa ko itong eskwela, kasadya gid man, and you're right. Damo mga dalaga kag soltero nga ginasulog-sulog, umpisa sa bilasyon, inang mga sa lowa-lowa, mga bordon-bordon, di ba? Tapos nagakadayunay sila ya. Pero subong, why na, no? Why na sa amo sina, ginapangamuyuan na lang because the nag-change na gid man ang landscape sang ato nga pagpangabuhi, like ang tagsa ka mga panimalay, ka mga sako na, especially kung working, ang mga ginikanan, tapos ang mga kabataan, masako man. So, hindi na, no? Makapadugay gid sang pagpamulaw, kag makachempo pa para sa inang mga bordon-bordon or inang bilasyon, bangod they would rather, no, take a rest. Kay may mga ulubrahon pa, maubra pa, tapos kadamo pa sa mga hilimuson. So maybe that's one of the reasons. But anyway, sa mga nakaagi sa sina nga experience sa bilasyon, kasadya gid man, no? Especially sa mga uma-uma nga ang mga taga-baryo nagakadtugid sa minatyan kag naga-join sa inang bilasyon. Well, regarding sa mga siling mo nga ang magulang mo sa layo sa dira man lang, no, ang iyang napangasawa, pero damo nga mga bilasyon ang iyang nakaduan, di siguro dira yan, no, ang para sa iya. And you said about marriage, ang iban they would really opt na lang mag-live in kay ti kamahal gid man, no, but let's hope nga ti masanagan man sila nga it's not about the wedding day. It's about marriage. Ang dapat nila nga panumdumon nga they would be blessed by the Lord, nga ang ilang nga pag-upod mabless gid sang Ginoo kag ginabala, no, nga makatubang sila sa altar and not think of just the wedding day and tanan nga mga galastuhon. Bisan very simple lang ang importante nga mabless, diba? Makahimo sang covenanting with the Lord through marriage. Anyway, salamat gid sa imo ning net. Smile ka na dira, ha? I'm sure ang gahulat ka gid every afternoon, but rest assured, ang imo nga mga stories are here. Kaya ginapasunod lang naton. Let's give chance also sa iban man nga may mga request nga basahon ng ilang nga mga letters. Pero salamat gid sa mga many stories mo nga gina-share diri. So matamaton ta lang. 43 minutes after 2 o'clock, next story would come from Mansay, sang Kaingin La Paz, Iloilo City. Sa pagpanambalik na sang kahapon lamang program with Tita Regine. Sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig. Zuala de Iloilo, Billboard of Activities for November 23 to 29, 2025. Rock music is their game and Valhalla Band is their name. Updan naton sila sa isa ka great rock entertainment sa ining Nobyembre 29, Sabado, sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi.
Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa November 30, Domingo, ginagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo nato sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang lidera sang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pag-flush ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Balik kita diri sa kahapon namang program mga kabombo, and we have a winner sa atong promo 1-2 panalo. 1-2 panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Yes, mga kabombo, ari na diri ang ngalan sa atong lucky winner. Magadaog 1,000 pesos nga cash plus gift pack. Nagpadala sa iyang entry. May unod ang POP is Dr. Wong's sulfur soap. 33 anyos ang edad, taga-barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Congratulations sa imo, Jonah Salem. Sa liwat, ang ating winner, si Jonah Salem, sang Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Kadto ka na diri sa Estasyon Sambombo, kag-claim mo ang imong premyo, 1,000 pesos nga cash plus gift pack. Balikan ta ang ating mga istorya diri sa kahapon lamang program. As I've said, ang sulat naman ni Mansay sang Kaingin Lapas ang ating i-share sa inyo sa sininga hapon. Dear Tita Regine. Ari naman ako, si Mansay, ibalik ko ang akong kasaysayan. Sang high school ako, may nagapangaluyag sa akon, nga classmate ko. Hugali, love life naman ini, tawagon ta lang siya kay Ray. Si Ray, maalam, anak siya sang maestro sa aman eskwelahan. May sound system sila, kay may phonograph sila. So sa dalayon niya approach sa akon, ginbaton ko siya, kag nangin kami. Tungod siya first honor sa among klase.
Ang second, ang iya nga cousin, kagang first honorable mention, amo ako. Kada exam namon, ay ho gali tita, tupad na ang amon chairs. Why, ko gabakal sa papel kag ballpen, masapo lang ang tuig, wala ako gabakal. Tungod pa lang man ako ni Ray, di ginapasundan lang niya ako. Nagabot ang exam, paghambal ni ma'am nga number 1, dayon ko nakuhaon ang ballpen niya kag papel, ahay, nagatirek-tirek sa pagpangita sang iya nga ballpen kag papel. Hasta nga makalagas ang copy sang amon exam. Tungod balaan man ni ma'am kag classmate ko ang relasyon namon, nagayuhom lang tita. Nagabot ang results ng exam. Si Ray ang number 1, si cousin niya ang number 2, kag ako naman ang number 3. Nagabot tita ang bulan sang Pebrero, ang tawag nga Valentine's Day. Kag amuman nga petsa ang pagplano nga ibutang ang amon nga JS prom and junior and seniors prom. Ang hambal ni ma'am, hindi pwede kasulod kung wala escort. So, kami ni Ray ang partners. Ang adlaw nag-abot. Masadya ang kada partner. Sexy ako, nakabayo pula. Kag si Ray, nakapolos ang puti, nga ang sulod may pula nga sando. Ibalik ta sa pamilya ni Ray. Baton man niya ako, kagun magkadto ako sa ila, welcome man ako. So baton nila ako. 5 kami nga magbarkada tita, tagon ta lang kaday, JJ, Moni, Tiray, Liza, kag ako. Masadya kami kay kung sino ginasubuan, may isa nga nagapakadlaw. Ginasautan, hasta madula ang problema, kag makayuhom. Ibalik ko gali sa JS, gulpi lang nadula si Ray. Hasta nga sang ulihi, gintawag ko sang cousin ni Ray, nga makadto kuno ako sa room ni tatay na. Nagkadto man ko tita, kag baw, pag open ko sang door, abaw, taman kadulom. Gulpi ako nagbalik, kay madulom na hadlok ko. Basi bala tita, may aswang balahaw. Natapos ang JS, nga wala kami nagabugnuhanay. Akig siya, kay wala ko nagsulod. Kikulbaan ko abi mo. Kami nga mag-abyanay, nagabalon lang. Ang among ginaputsan, amo ang dahon kasaging. Ginlahob, kag butangan kanon. Ang amon sudan, amo nga kay JJ, amo ang tabagak nga prito. Kay Muni, amo ang ginisa nga ginamos. Kay Tiray, amo ang chorizo. Kay may ara-ara siya abi. Kay Liza, amo ang gingatan nga ginamos. Kagang akon, amo ang sinugba nga pantat. Masadya kami, kay daw budol type, nagakamot, ginabutang ang dahon sa semento, kag nagalumpiga pa. Tapos kaon, tungod wala kami baso, kada isa gakadto sa bomba, masalod sang kamot, kag imnon. Pagtapos namon klase, nagilayuay kami nga 5. May sa provincial sa Uton, sa Manila, kag ako, nag-transfer sa Zaraga. Si Ray Galitita, nag-transfer man dito. Dito nakita ko siya, section 1 siya, kag section 2 ako. Wala kami sa pakay, kag nakita ko, may giniistorya siya nga babae. Ang ideya ko, ginuli ko ang mga ginhatag niya sa akon. Christmas cards, birthday cards, kag mga sulat. Wala ako ginuli personal, kundi ginhulog ko sa barota, kag gin-mail call sa Sacred Heart. After 1 week, kin-mail call, gusto na magpakighambal sa akong tita, pero hindi ko. Hasta ginahambalan ko sa mga cousins niya, pero hindi ako. Hasta sa ulihi tita, nagpamana ako, kag nagpito, kabilog akon bata, kag 14 akon apo, kag may apo na sa apo. Hasta lang anay diri tita, kay may sugpon pa niliwat. Tawga man ako gihapon sa kay Mansay, sang Kaingin La Paz, Iloilo City. God bless. So, JS Prom, partners man kamo. Pero sa JS nga ato,
didto pa kag wala ka muna nagsapakay nga duha. Kay ang luya gali ni Ray nga kadtuan mo to siya sa room sa father niya. Pati ikaw nagkadto ka man kay ti ambal sang cousin niya. Pero pag bukas mo sa pertahan, ligom dulom. So wala kaya nagdayon kay basisli mo may aswang. Ano man basi nagtigbaliw sa aswang si Ray. Joke lang. Ano yan ang mga plano niya to? Basta may sorpresa siya sa imo. Ako tuguro nga na bad shot siya kay ti wala matigayon ang kung ano man nga iya nga mga ginaplano. Let's just hope na ti something wholesome. Okay? Kaya kung hindi na wholesome at ti mayo gito ya nga balik ikaw kay kinulbaan ka sang dulom. Anyway. Nami, no? Kami mga friends ikaw kag nakasanayan ninyo nga ang inyo nga balon ginaput nyo together do nagabudol type kamo, no? Butang sa tanan nga mga sudan, lain-lain. Tapos sa saging lang, buto ka sadya siguro sa inyo, especially ang exchange of stories, hindi bala? Ang mga latest, yung mga chikas na ginashare, samtang nga nagakaon. Baka namin ilang handurawon, no? Manami, high school days, tapos mga barkadas, kag ang mga memories, ngati, until now, ginabalik-balikan. Anyway, Mansay, ang kaingin lapas, I hope ha, ngati, nagkaintindihan ka mo ni Ray. Kung ano gid man to, ang iya tanit luya gamatabo, nga nga nanging rason para nga wala na kamo nagbugnuhan ay nga duha tungod lang kay wala kang nagdiretso sa sulod sang kwarto nga madulong. Pwede mo man na ma-share sa amon. So, interesado kami how. 56 minutes after 2 o'clock for your own stories to share. Mga kabombo, feel free anytime nga magsulat sa inyo man nga mga kasaysayan and also tell your friends. Nga mag-share mo sila sa ilang mga istorya, especially those na medyo maburbugat ang mga pasanin sa buhay. Nami man na, no? Gina-unload mo, na gina-sharean ikaw, kag through KLP. Pwede gid. So, paki-email ang inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man nisulaton at ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So, liwat sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 31, kaadlaw na lang, kag Pasko na. Ang Bombo Radio Philippines nagasabat sa panawagan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang nga naga-attend sang Sunday Mass, subong man ang pag-display sa mga white ribbons sa ila panimalay, mga vehicles, kag mga public places, humalin Oktubre, tubtub Nobyembre sang sining nga tuig. Ang pagsuksok sang puti isa ka panawagan for transparency, accountability, and good governance. Kag isa ka mabasko nga panindugan, batok sa korupsyon to cleanse our nation from sinfulness. Magasunod na ang inyo nga mga look forward nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo after sang KLP si Tuyang Ermitanya, masunod ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow. And your stories, don't forget. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.